Hi, Nigoy. Good afternoon. Long time no LS host. Yes, ngayon lang ako nakapag-LS. So, ngayon lang ako nagkaroon ng time. So, always busy kasi. At saka medyo nagkasakit kasi rin ako. So, hindi maganda yung aking pakiramdam. Kaya ito, ngayon lang ulit ako nakapag-LS. So, maraming salamat, Migoy. Yun nga pala, hindi ako nakapag-StreamYard kasi hindi ako expert pa. So, yung mga pagtatanungan ko, wala pa sila. Hindi ko na sila ginambala. So, nag-go live na lang muna ako para kasi sa WH ko. So, bumaba siya kasi talaga ng bonggang-bongga. So, kailangan ko siyang paangatin. Kaya ito, nag-live. Nag-live din ako kaninang madaling araw. Kaya lang tinulugan ko yung live ko. Pero ongoing siya na naka-live. So, 2 a.m. ng madaling araw. Live naman ako nun. Ano ba to? Ay, pa bumukas itong isa kong cellphone. Nakakaloka, ang bagal ng net. Yung ads ko hindi ko pa mabuksan. So yun, nag-live nga ako ng 2 a.m. So 3 hours yun inabot. Tinulugan ko lang siya. So hindi na rin ako naglaba nun dahil nga wala naman ibang pumasok. So mabuti nga walang ibang masyadong pumasok kasi may mga jacket yung mga iba. So yung mga ninja. Yung iba kasi kapag nag-live ng tulog sila, naglalaba sila. Ako hindi ako nakapaglaba. So, ayun. Iniwan ko lang yung live ko kaninang madaling araw. So, naka-gain ako ng hours doon na 6 hours. So, sana naman ay mag-increase na yung WH ko. Medyo masama yung pakiramdam ko. Maulan kasi dito. At saka talagang hindi maganda ang pakiramdam ko. So, ilang days na to, start nung Sunday ng evening hanggang ngayon, Huwebes na, no? Ilang araw na rin ako na ganito masama pakiramdam ko. Pero kahit ganon, gumagala. Nakagala kami. Yan. So, nakibanding kami sa malayong ibayo ng daigdig. Ayan, nabuksan ko rin yung aking ads. Okay na. Okay na kami. So, punta na ako sa aking bahay. So, yan, Migoy, maraming salamat sa pagsama sa akin. Sensya na, hindi mo na ako makapagpakita sa susunod na lang. So, bala ko rin mag-live sa FB ko, kaya lang hindi ko rin alam kung paano mag-live. Pakiramdam ko rin, sumasabay sa panahon. Kaya nga, 'di ba, nakakaloka pagka gano'n. Dito nga sa amin maulan ngayon. Tapos aaraw, tapos uulan. Pero yung condition ko kasi iba. Hindi naman sa yung parang LBM, parang ganun. Or parang ulcer ata na hindi ko maintindihan. Kasi kulo ng kulo yung tiyan ko na parang may nagluluto sa aking tiyan. Kaya medyo ito masama talaga pakiramdam ko. Sasabayan pa ng masakit ang lalamunan. So, titiisin ko na lang. At eto nga, mag-LS nga muna ako. Sana naman ay ikaw ay maging okay na para tumaba-taba ka na rin at makarecover ka na. So, balik ka sana sa pag-LS mo sa YT. Ayan, mahina ang signal. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Good afternoon. Ayan, connect tayo, guys. Ang tagal kong hindi nakapag-live. So, parang 2 weeks. 2 weeks ba? Hindi ko na alam. Ayan, operasyon ko sa hita ang sakit. Bakit kailangan operahan? Anong meron sa hita mo? Bakit kailangan operahan ang iyong hita, Migoy? Hello sa 3 million in my house. Good afternoon. Mega love shoutout. Connect po tayo, guys. Anong meron, Migoy? Ano nangyari? Grabe, traffic dito. Ayan, okay. Sige. Pupuntahan ko yung bahay mo. Wait lang, loading kasi ito. Ayan. Sabi ng anak ko, grabe, traffic dito. Sana makapagdala sila ng pasalubong. Donut lang, sapat na. Okay, on the way na ako sa iyong bahay. Ayan.
Pin natin yan. Ako naman, network, connect. So, ito pa yung live ko kagabi. Dito pa ako sa live. Serial talk. Yung mga ninja ko, pinatambay ko kagabi sa ano ko eh. Sa live ko eh. Ayan, 20 hours ago yung upload mo. Wait lang, kailangan ko tong ipin. Alam ko marunong ako mag-pin. And pin message. O, diba? Nabali itong hita ko, host. May oppression. Masakit pag malamig ang panahon. So ibig sabihin, oo, parang alam ko rin pagka yung buto mo or napilayan or may masakit kapag ka malamig yung panahon, sumasakit din siya. Siguro na aksidente ka, kaya ganon. Kaya yung hita mo may fracture siguro. Kaya na-dislocate or ano, may kailangan tanggalin, ganun. Napabayaan mo ba? So, kailangan na talagang operahan yan. Hamigoy. Ang alam ko din talaga pagka may mga ganyan, malamig talaga kapag ka malamig ang panahon. So, mas lalo kang mahihirapan kasi kikirot yan, tama ba? Loading, mahina yung isang cellphone ko. Ang hina ng signal ko. So, nandito na ako sa bahay mo, kaya lang ikot-ikot pa siya. So, yung mga parang sa, kasi di ba nagmo-motor ka, no? Single yung motor mo. Mga ganyan, mga nakaka-experience ng semplang or na aksidente. Siguro, noong time na yun, nagkaroon ng fracture yung legs mo. Parang ganon. Hindi ako sure. Ayan. Ang makasakay. Ang makasaysayang channel. Sa, ato, andito na ako sa bahay mo, kaya lang loading siya talaga ng bonggang-bongga. Ang hirap ng signal. Pero alam mo yung ano ko ng with ingat sa pagdodrive, migoy. Nakakatakot lalo na kapag ka mabilis. Ako kasi malulain ako eh. Ayaw ko nang mabilis kasi malulula ako. Malamang kung aangkas ako sa ikakapit ako ng mahigpit kasi talaga naman nakakatakot kapag ka mabilis at malulula talaga ako. Tapos ang daan ay pasigsag. Talagang kakapit ako ng mahigpit niyan. Ang bonggang-bongga. Kaya naman, habang ikaw ay nagdadrive, so kailangan mag-ingat at don't forget, use your safety gear. Diba? And so, bagong upload mo lang siya 20 hours ago na siyang in-upload mo. Ayan. So, nandito kasi yung upload. Gusto ko rin gumala, gusto ko rin magganyan. Kaya lang hindi ako marunong magmotor. May motor naman ako, kaya lang hindi ko alam kung paano yon i-drive. Gusto ko magdala-gala, mag-lakwacha, yung mga ganyan. Parang hindi ako marunong eh. Ano ba ito isang cellphone ko? Ang hina ng connection. Hotspot. So, tatlong cellphone niya nakakonect sa akin. Ginamitan ko na ng hotspot. Ay, dalawa lang pala. Kasi yung isa nakalive. Kagabi din, nag-live ako. Itong tatlong cellphone na to ang ginamit ko. Gumamit din ako ng hotspot. O, yun. Ang bilis ng ubos ng load ko. Paano makapunta sa bahay ko ay? Ang hirap ng net. Grabe. Ubusan to ng load, guys. Ubusan ng load, tapos low-bat pa itong isa kong cellphone. Nakakaloka. Ang linis ng daan, no, Migoy. Tapos wala siyang traffic. Ang ganda. Saang lugar ito? Kay Biang Tunnel. Naku naman, bumukas ka naman. Ayaw bumukas ng isang cellphone ko, nakakaloko siya.
Basta nakapunta na ako. Hindi pa ako makain. Ayan, maganda dyan, maganda dyan, maganda dyan dumaan. Nung nasa Maynila ako, palaging dumadaan kami, yung mga bus, dumadaan sa mga ganyan-ganyan. Maganda. Pero ngayon, di na ako nakakadaan sa mga ganyan. Nandito lang ako sa loob ng bahay. At kung gumala man, wala kang makikitang tunnel. More on, puno, bukid, ganun, dagat. Kasi nasa probinsya ako ng Pangasinan, kaya maraming puno. Gusto ko talaga maka-experience ng mga ganito. Naku, ang bilis! Nakakatakot pagka mabilis migoy. Grabe oh. Sige, lipat natin dito. Grabe, ang bilis. Hi, shoutout sa Formula in the house. Good afternoon. Mega love shoutout. Ang bilis-bilis niya magpa-andar. Nakakatakot pagka ganito, Migoy. Hindi ko kakayanin yung ganito. Oo. Nakakatakot to ng bonggang-bongga. Ayan, oh, grabe. Mapabatili ako niyan eh. Parang roller coaster yung yung dating. O di ba? Yan oh. Pero enjoy naman, di ba, Migoy? Mag-enjoy ka din kung sanay ka. Pero ako, hindi ako sanay. Yan, tas may dadaanan ka pang bangin. Wow. Grabe. Nung pumunta rin kami dati sa ilog. Ilog yun eh. Dito rin sa Pangasinan, may bangin din, nakakalula. Oh. Naliligo lang sana kami ng ilog. Tapos may ang dadaanan, akyat baba. So may bangin din. Nakakatakot, nakakalula. Tapos yung motor ko, tinutulak na lang namin eh. Kasi paahon yung yung daanan. Talagang kailangan mong itulak dahil hirap yung motor na umahon. So na-surprise ako ng time na yun kasi hindi ko inaasahan na paahon yung daanan. Paahon siya. Yung pala, mali yung direction na aming dinaanan. Likod pala yun. So, dapat harap yung dinaanan namin para yung biyahe is dire-diretso. Kaya lang, sa likod kami napunta. Pero, okay lang kasi nag-enjoy kami sa, sa paligid. Ang ganda ng mga tanawin kasi more on bukid yung aming nakikita. Ang grabe, ang ganda. Oo. Nasa taas kami ng bundok noon time na binabagtas namin yung papunta ng ilog. Ang ganda. Maganda rin dyan. Wow naman. Anong lugar yan? Thank you for watching. God bless us all. O yan, na-end ko na yung video mo. So, hindi nga lang ako nakapag-iwan ng bakas kasi nagdadaldal ako dito. Ay, Kenny Master, yung gamit mo na pang-edit loading. Kenny Master, yung gamit ng pang-edit. Alam mo, hirap ako mag-edit sa Kenny Master. Ang gamit ko, CapCut. Medyo mas madali. Parang easy lang, parang ganon. Pero kapag Kenny Master, naku, dry na yung utak ko, hindi pa ako nakakapag-edit. Ewan ko ba? Bakit napunta ko sa ibong Lloyd? Uy, come on. Ewan ko ba kung bakit hirap ako mag-edit sa Kenny Master. So, ang gamit ko pang edit CapCut kasi basic lang siya. Oo, tapos may tinuro sa akin si Glenn kung paano yung isa pang edit. So, yun, may nagbaba. Hi, Sisi Kuy Jack! Thank you sa sa pagpunta mo, Sisi. Maraming salamat sa pag-support. Ito si Wilson. Bakit? Ikaw po ba yan? Sino to? Let's me see. Ikaw po ba yan, Diwata? Sana all Diwata, di ba? Hi, KTV Mix Vlog. Shoutout po, ma'am. Mega love shoutout din sa'yo, Wilson. Wait lang, loading talaga ako, guys. Ang hina ng network ko, sobra. Pasensya na, na-late ako kasi nagpunta pa ako sa bahay ni okay, Wilson Gragas. Ayun. Thank you for coming, Wilson Ragas, sa mumuntikong bahay. Thank you so much. Ayan. So, bibigyan na kita ng jacket kasi binisita ka na ng iyong bahay. Ayan. Wait lang, medyo loading pa. So, yan, may jacket ka na, Wilson. Hi, JB! Ay, ate, Hi, JB Official. Hello, good afternoon. Kamusta? Ngayon ka lang bumisita?
At wala kang jacket. Ayan, may jacket ka na. Pakisukat from Lazada. Ayan. Thank you so much sa pagpunta nyo. Nakainom lang ako niyan. Hala, bakit umiinom ka na nagda-drives? Kaya ka ma-aksidente sa ginagawa mo, Migoy. Ayan, ikaw po ba yan, Diwata? Sana o Diwata dito sa aking screen. Ano yan? Stand host. Ay, talaga. Salamat, Migoy, sa pag-standby mo sa akin. Ayan, i-idlip muna ako. Sige, sige, sige. Sige, Migoy, i-glip ka muna. At maraming salamat sa pagtambay ng CP mo sa aking LS. Thank you so much, Migoy. Ayan, dito lang Sisi, may gagawin pa. Okay, salamat Sisi Kuya Jack sa pagtambay mo. Thank you so much. Alam mo minsan Sisi Kuya Jack, gusto ko mag-host ng ating premiere. Kaya lang medyo hindi kaya ng schedule ko or hindi kaya ng load ko. So, ita-try ko sana soon. Los Vlog premiere. Sana matry ko minsan na ako yung maging host ng ating premiere. Ayan, kaboses mo po kasi si Diwata. Talaga, wow, sana all kaboses ko si Diwata, pero hindi ako si Diwata. Si KitKat lang ako, ha. Yan, thank you so much. O nga pala guys, meron tayong nakapin. Please connect on the top and don't forget leave a good comment. Full watch nyo po guys, para po sa kanyang WH. Very supportive ko siyang friend sa YT and Facebook. Logic at legit na magsusuklian sa inyo ng bonggang-bongga. Susuklian niya kayo, nanunuklian guys kasi kilala ko na yan talaga, legit. Matagal ko na yan kasama sa mga LS na nanunuklian si Migoy, yung aking nakapin. Guys, pasukli sa nakapin and iwan ng bakas para madali kayo niya mabalikan. Nanunukli talaga yan, legit ng bonggang-bongga. Tapos very supportive yan siya guys. Dikitan nyo yung nakapin guys and leave a good comment at mag-iwan ng bakas and don't forget hashtag KitKat. Thank you guys. Yan guys, nagbaba ng bahay si Wilson. Guys, sa mga hindi busy dyan, paki-connect na lamang po, pakidikitan si Wilson Gragas. Thank you so much guys. Mamaya pipin kita Wilson after cook. Hi Migoy. Ayan Migoy, maraming salamat sa maraming heart mo dyan. Thank you so much. Ayan, sabihin mo lang Sisi, kailan ka free? Oo, sige. Sasabihin ko yan. Gagawin ko yan kasi pangarap ko rin na maging host ng ating mga premiere. Kasi minsan nakikita ko sa GC, parang walang mag-host. Sabi ko, try ko rin kaya mag-host sa premiere. Sabi ko gano'n sa sarili ko. Kaya lang, so kailangan ko pag ako naging host, kailangan ko mag-prepare ng load talaga ng bonggang-bongga. Ayan. Nakatamsak na po ako sa nakapin at sa short video niya po. Ayun, thank you so much sa pagtamsak. Huwag lang basta tamsak, iwan ka rin ng comment at dikita mo yung nakapin. Very supportive yan, legit. Oo, hindi masisira ang buhay mo kundi dikita mo yung nakapin. Kasi naman ay talaga namang very supportive yan siya. Sarap naman ng chicharon Sisi Koy. Oo, display lang yan siya. Ang sarap nga ng chicharon na yan kasi with flavor niyan siya, suka and sili, ay talaga namang maasim siya at medyo maanghang. Yun nga lang, hindi ko siya makain kasi masama yung aking tummy. Pero masarap siya ng bonggang-bongga. Wow, may pasalubong pa ako from my daughter. May pasalubong ako guys, chocolate, yehey! Kaya KitKat yung pangalan ko kasi mahilig ako sa chocolates. Ayan, next week, wala tayong host. BCC, Sir Buhay, ay ganun ba? Bakit tumawa kami, goy? Sige. Hi, Sir Ryan. Good afternoon. Mega love shoutout. Ayan, meron ako, chocolate. Maliit na chocolate. So, bubuksan natin to guys. Okay, sige. Ayan. So, kaya KitKat yung aking name. Kasi naman, mahilig ako sa chocolates. Chocolate ang aking kahinaan. Yehey! Parang bata lang no? Ayan, chocolate siya guys. Ice cream with chocolate. Yung sweet cone. Tapos sa loob niya may chocolate. So, nalulusaw na siya kasi kanina niya patubaw. Kain tayo guys. Kain tayo. Kahit wala tayong kain pa rin. Good afternoon, Sir Ryan. Parang siya.
Tapos, talaga may chocolate siya. Nagbe-melt na nga yung chocolate niya. Malabo yung aking mata dahil sa mataas yung aking sugar, sa diabetes na, di ba? Pero, nagbabawas ako sa kanin at saka nagda-diet na rin ako. Medyo pumayat na nga rin ako eh. At nag-exercise ako at nagsusumba. Excuse me. Pero kapag chocolate yung inabot sa akin, yan talaga yung talagang kahinaan ko. Kakainin ko talaga siya bonggang-bongga. Pag inaabot nga nila sa akin, mama, meron kang pampalago ng mata, yung ganun. Talagang kakainin ko siya. Ay kasi naman, simple na tayo, sisi. Ay ganun ba? Mahilig ka sa chocolate. Kaya naman talaga kahinaan ko chocolate. Kahit lumabo yung mata ko, basta makain ko yung chocolate kasi minsan lang ako mayroon chocolate. Nung kabataan ko, pinagsawaan ko talaga yung chocolate. Pero ngayon, bibihira na lang ako kumain ng chocolate. Bata ako, sagana ako sa padala from abroad. Pero ngayon, wala na akong abroad. So, bibihira na lang ako kakain ng chocolate. Kaya, eto, kakainin ko talaga siya. Whatever na lumabo pa yung mata ko, basta nakain ko yung chocolate. Tama yan, chocolate host. Ang sarap talaga. Mahirap hindi yan ng chocolate. Bongga. Ay, Sisi Koy KTV Mix Vlog. Nag-live ako kagabi. Alas 2 na madaling araw. Bumaba kasi yung WH ko. Tawa tinambay ko lahat ng ninja ko. Para may viewer. Dalawang cellphone ko tinambay ko. So, bali meron akong 3 cellphone. Tinambay ko yung yung dalawang ninja ko. Para may viewer ako. Hala, ang hina ng net. Gising yun na may message. Tapos, ayun, naka-gain ako ng 6 hours kahit papano. Kasi naman, bumababa yung WH ko. Bakit kasi pa may ganun-ganun pa, no? Hindi na lang i-maintain. May nalalaman pa silang ganun-ganun. Tapos yung viewers ko, ay, naku, grabe, bumaba viewers ko. Tapos wala akong kausap. So, ang ginawa ko, natulog ako. Kasi naman, sino ba namang gising pa ng alas 2 na madaling araw, di ba? So, 3 hours yung live na yon. 3 hours at tas nakagain ako ng 6 hours. So yun. Sana naman, pwede naman. Wala sa tono, okay lang. Wala naman sa lyrics yung tono, okay lang. Sige lang, mag-gitara ka lang. Parang hindi tayo nabili. Oo. So sabi ng anak ko, magigitara daw siya. Napasubo. Yung bumili ng case. Sabi nung anak ko kagabi, bumili kasi siya ng gitara. Ano ba? Ano bang gagawin ko? Ang hina ng network dito. Hindi ko na mabasa yung comment nila. Hi, network, please. Hindi ko na mabasa yung comment kasi mahina yung signal. Bumili yung anak ko kagabi ng gitara. Tapos yung sponsor ng case, nakakatuwa siya. Ako yung nagbayad. Kaloka. Sabi ng anak ko bibili daw siya. Di bumili naman siya. Sabi nung sponsor ng case, sige, pag napatugtog mo yan, bibilihan kita ng case. Sabi ko na sa sponsor, sabi ko mapapasubo ka. Sabi ko sa kanya, kasi yung anak ko marunong talaga mag-gitara. Yung anak ko babae, so 16 years old siya. Marunong siya mag-gitara kasi worship team sila. So, born again. Worship team yung anak ko. Backup singer din. Tapos, nagigitar. Sabi nung sponsor, sige, pag napatugtog mo yan, bibilihan kita ng case ng gitara. Before yun, sinabi ko na, ni-remind ko na sa kanya na mapapasubo ka. Kasi marunong mag-gitara yung anak ko. Aba, hindi nakinig. Hindi siya nakinig. Pinatugtog ng anak ko. Di tumugtog naman. Aba, ako pala yung sponsor ng case. Hindi ko alam. Pero yung kausap ko, wala siya bariya. So ako yung nag-abono. Nakakaloka. Ayan. Malabo na rin mata ko. Oo, nakakalabo ng mata yung sobrang taas ng sugar. So lagi nga ako nakasalamin kapag hindi ako nagsalamin.
Lalabo talaga yung mata ko. Gusto ko pati combi choco. Ako basta lahat chocolate gusto ko, oo. Ayoko ng ibang flavor. Gusto ko naman din yung caramel at saka yung vanilla, pero hindi, mocha. Mocha yung talagang pinaka-gusto ko. Chocolate and mocha. Ayoko ng caramel kasi ano lang yun asukal. Asukal saka butter. Ayoko, hindi ko gusto yung yung caramel na flavor. Masarap din naman ng vanilla, pero mas gusto ko yung mocha. Oo. Sarap yung mocha. Talagang bonggang-bongga. Ayan. Okay na po. Dikitan ko na po. Ayun, maraming salamat sa pagdikit. Thumbs love lang ako doon. Okay. Nakita ko nga kaninang umaga, pagising ko, Edna. Oo. Kasi lobat na yung cellphone ko. Pagkatingin ko, 2%. Buti hindi nag-off yung cellphone ko. Hindi nag-shutdown. 2%, ayan, tuling kong i-charge yung cellphone ko kasi naman, 2% siya eh. So, biruin mo ba naman mula alas 2 ng umaga. Tapos 3 hours siyang naka-live. Tapos hindi ko napansin na naka-brightness siya. Kaya ayun, nalobat siya ng bonggang-bongga. Ayan, tapos ipipin ko. So, guys, dan na ba kayo sa nakapin? Huwag basta-basta dan lang ha. Ay, si MD Russia from Bangladesh. Sige, kain lang kayo. Ay, Froven. Sige. Ipipin ko naman si Hey guys, may bago akong ipipin. Patusok ha, palalab sa bago kong nakapin. Wait lang kasi medyo loading. Talaga, ang hirap replace. Ayan. Ang hirap ng signal. So, dito ko na nga siya idikit. Para alam nyo na mahina yung net. Ayan, Ondo. So, yan guys, meron akong bagong nakapin. Patusok, patamslak, palalab sa nakapin. And don't forget leave a good comment. Ayan, #KitKat. Thank you. Patingin nga ako ng mocha mo po, ma'am. Wala kaming mocha. So, hindi mocha yung flavor nito, kundi chocolates. Chocolate talaga yung flavor niya. Pero isa talaga sa favorite ko yung mga chocolates na yan at saka yung mga mocha. Yan. Kahit lumabo ang mata ko. Pumipiyok si host, nagbibinata guys. Nagbibinata. Ito. Masarap siya talaga ng bonggang-bongga. Alam mo yung chicharon na yan, ilang araw na yan siya, hindi maubos-ubos. Paano ba naman kasi? Ang laki-laki niyan. At saka masama yung pakiramdam ko kaya hindi ko siya kinakain. Pero ito, inabutan ako ng chocolate, kinain ko. Ang sarap guys. Ayan guys, maraming salamat sa pagpunta nyo sa 7 million in my house. Good afternoon at mega love shoutout. Please connect on the top. Don't forget, full watching and leave a good comment and #KitKat. Thank you so much. Ayan. Medyo malabo yata yung camera ng phone ko kasi malamig yung panahon, parang nagmo-moist. Ayan. Mukha mo po, ma'am. Yung mukha ko ba? Sorry. For the meantime kasi, tago muna ako. Medyo puyat kasi ako eh. Oo, puyat ako. Natulog naman ako ng maaga. Kaya lang, nagising ako ng alas 12 kasi malamok. Tapos, dahil sa hindi ulit ako makatulog, ang hirap no, yung nagising ka tapos matutulog ka ulit. Ang hirap noon. So, dahil hindi nga ako makatulog, sabi ko na lang, bakit hindi ko kaya itry na mag-live? Tapos, hihiga na lang ako, yun. So, nag-live ako. Hinayaan ko lang yung CP ko dyan. Sabi ko naman, sabi ko sa sarili ko, sana walang mag-send ng hindi maganda kasi hindi ako naglaba. So, hindi ako nag-remove ng mga jacket. So, sana walang maglapag ng mga porn, mga ganon. Kasi pag may naglapag ng porn na kulugot, terminate yung channel ko. Wala na pa. Baka pag gising ko na umaga, nasaan na yung kusina ni KitKat dito? So, panay ang silip ko sa live ko eh. Kaya yun, medyo puyat. Kaya hindi mo na ako magpapakita. Pasensya na, kapatid na Wilson. Pasensya ka na. So, may time talaga pag nagla-live ako, talagang nakatago ako eh.
Nagtatago talaga ako. May time na pag sinumpong ako, sana ipanalangin mo na sumpungin si host para lumabas ako. Oo. Minsan kasi pag lumalabas ako, magkakaroon kasi ng mga issue ba. So, tago lang muna. Hindi, joke lang. May time talaga nagtatago ako kapag nagla-live ako, pag nasa mood. So, ngayon, tago lang muna ako kasi talaga puyat ako eh. Oo, ay pa naman makita nyo yung eye bags, yung haggard, mga ganun eh. No? Di prepare si host, kaya tago lang muna. So, ito muna ako. Hindi rin sa mga, si Wilson bago sa aking live, hindi ako kumakanta. Oo, nagle-live lang ako ganito, magbabasa ng comment, magdadaldal lang sa aking screen. Nagtatago rin ako sa aking screen, kung minsan magpapakita, kung minsan hindi. Oo. So, yun lang. At, oo nga pala. Minsan nag-aayuda ako. Meron ako dito 10 banana, kaya lang hindi ko maikalat, hindi ko maipamigay dahil napakahina ng network. Ang hina ng signal, hindi makapasok yung isang cellphone. Ito. Hindi siya makakonect dahil lang hina ng network. Hindi ako makapasok. So, hindi tuloy ako makapag-ayuda. Kaya, pasensya ka na, Wilson, bigyan sana kita ng 10 banana, kaya lang hindi makakonect itong isa kong cellphone. Ayaw niyang kumunik. Ang hina-hina ng network, hindi ko siya mabuksan ng bonggang-bongga. Hanggang ngayon, loading pa rin siya, oh. Nubuksan ko yung Ninja ko, si Real to, kaya lang hindi ko ma-open kasi napakahina ng network. So, hindi ako makapag-distribute ng banana. So, sensya ka na ha. Oops, salamat sa okay lang po, salamat. Maraming salamat din sa sa flower mo dyan. Wow, sana all my flower, tapos yung akin chocolate. Wow! Diba? Thank you so much. Ayan, sa 5 million in my house. Mega love shoutout. Ayan. So, mabilis lang ako guys mag-LS. Meron na tayong 33 minutes. So, kalahating oras na lang. Siguro mga 1 hour lang ito kasi maliit na lang yung load ko. Nagamit ko na kanina madaling araw. Ayan, naglo-loading na naman yung cellphone kong isa. Hina ng net. Ayan, naglo-loading na naman siya. Oh, kakaloka. Ang hina ng net. Loading siya ng loading. Ayan. So, gusto ko sana i-distribute yung aking 10 banana. Ipamimigay ko sana, kaya lang mahina talaga yung network. Maulan pa dito, guys. Dito sa Pangasinan. Hello, Philippines. Mabuhay. Maulan sa Pilipinas. Maulan sa Pangasinan. Ayan. Kain tayo. Kahit wala tayong kain. So, masarap magkape. Sarap magpainit kapag ganitong panahon na taglamig. Malamig. Saka na lang. Mamaya na lang. Masarap. Ha? Sino ba yan si Diwata? Mukhang hindi ko siya kilala. Sino ba yan si Diwata? Paano naman ako? Hindi ko kilala si Diwata. Di ba ito Diwata, Ning? Diwata daw? Di ko kasi kilala. Pasensya ka na, Wilson, ha? Hindi ako familiar kay Diwata kasi wala kaming TV ba, Char? May TV kami, kaya lang yung pusa tumalon. Ayun, nabasag. Di ko kilala si Diwata. Hayaan mo i-research ko yan para marinig ko yung boses ko sa boses niya. Mabubusog na ako dito guys. Pangatlong bukas ko na to. Tapos inom na lang ulit ako ng maraming tubig. Tapos magsalamin na lang ulit ako para luminaw ang aking mata. Wow. Ang sarap talaga nito. Tapos asahan mo na pag nasobrang ka talaga ng tamis, mangangati yung skin mo. Oo. Taga Mindanao po siya. Oo, taga Pangasinan naman ako. Sana one time mamit ko si Diwata mo. Dahil meron akong isang kahilingan, Char. Lusaw na yung chocolate ko. Sana makilala ko minsan si Diwata. Dahil meron akong isang kahilingan. Yung sports car, yung red, Char. Char lang ha.
Ayan. Ay, shoutout ko nga pala yung family na tumanggap sa akin ng ilang ng last week, no? Mega mega love shoutout nga po pala sa family Posadas. Thank you so much sa overwhelming na pag-welcome sa akin sa inyong bahay. Thank you so much. Sa pag-asikaso sa akin, marami pong salamat. So, nawa nawa, wala lang. Wait lang, isa-shoutout ko kayo na mabuti. Wait lang, kasi medyo kumakain pa po ako. Wait lang. Ayan. Nagigitara sila guys. Pasensya na. So, mabilis lang yung LS ko guys. Oo. Mabilis lang to. Pasensya na kayo sa akin na. Sisi KTV, ilan na yung WH mo? Sisi KTV. Ilan na WH mo? Pagka PM mo ako para ma-play na kita. Kung marami ka na video, i-PM mo ako para mag-start ako mag-play sa'yo para unti-unting mag-upgrade yung WH mo. Ang harap. Grabe, ang sarap. Basta chocolate talaga, sarap. One, two, three. Name, pero minsan cellphone mo patambay ako. Sino? Ikaw, hindi mo ginagamit? Ay, hindi naka-charge. Sige, mamaya na lang. Ayan, okay. May shoutout lang ako, guys. San Carlos, Pangasinan. Magandang bayan at napakalaking bayan, mama. Marami siyang barangay at napakaganda. Ang ganda ng plaza nila at napakalawak. Mag-e-enjoy ka at napakamura po ng kanilang mga pamilihin doon. Ito po, pangalan niya. Sige, baba mo dyan, tapos bisitahin ko yan. G. Jones yung pangalan niya. Sana bahay niya yung ibaba mo. Ayan, maraming salamat sa pag-heart. Yan. Napakamura ng pamilihin doon sa kanila. San Carlos. So, nag-street food kami doon. Hindi ko nga lang siya na video kasi daming tao. Grabe yung welcome nila sa akin doon. Pumasok ako sa teritoryo ng Posadas family. So, mega love shoutout po, Posadas family. Kay nanay, kay tatay, at kay ate Solly. Mega love shoutout po. Maraming salamat sa pag-welcome niyo sa akin sa inyong bahay at sa pag-entertain, sa pag-asikaso ng aking food. Thank you so much. Napakaganda doon guys, presko, napaka-presko. Oo. Tapos basta napaka-presko doon. Tapos grabe, nakakatawa yung pag-welcome nila sa akin. Pag may umalis, may darating. Talagang ini-entertain nila ako. Nakakatuwa sila. Oo, nakakatuwa sila. Pag may umalis na isa, may darating, tapos i-entertainin nila ako. Tapos chichikahin nila ako ng bonggang-bongga. Nakakatawa. Pas after nun, may darating na naman, panibago na naman. Grabe. Nakakatawa. Nag-enjoy nga ako doon sa lugar nila. Maganda at masaya. At saka napaka-fresco doon ng lugar nila. Saka maganda. Talaga. Maganda talaga. At saka talagang siguro ang ganda mo. Ang ganda ko sa panaginip. Yun lang yon. Maganda ako sa panaginip. Ha, Wilson? Ayan. Thank you. Huwag assume kasi kung ano yung nakikita mo sa picture ko, yan na yan. Ako yan. Pero hindi kagandahan. Minsan, nililin lang ka lang ng iyong pandinig kasi sa boses talaga yan talaga yung ma-attract sila sa boses ko pero sa figure hindi. Ngayon pa lang sinasabi ko na hindi ako maganda. Maybe sa panaginip ko ba papanaginipan mo yung boses ko? Char.
Sa panaginip lang siguro, baka ganun. Pero sa boses, buti ka pa, Sisi. Ano? Ano daw? Masaya ka. Masaya ka na. Ano, madali lang naman kasi pikein ng ngiti, pero hindi nila alam kung ano yung buong nararamdaman ng yung damdamin. So, kailangan lang natin mag-continue sa buhay. Natural na talaga yun. Sometimes magiging sad tayo, pero hindi natin kailangan na damdamin or dibdibin yung ating nararamdaman. So, kailangan pa rin natin nang ngumiti kahit na tayo ay mayroong kalungkutan. So, kailangan din natin ilibang ang ating sarili, i-explore. So, yun yung ginagawa ko sa ngayon. Dumaan ako sa depression, na-depress, yung mga ganyan, anxiety, mga ganyan. Past few months, talagang grabe yung mga pinagdaanan kong experience. Minsan pa nga, di ba, pinipm kita na hindi maganda yung condition ko. Kasi totoo naman yun. Pero mas matindi yung hindi ko na i-PM sa'yo kasi sobrang hirap nun. So, I'm so proud kasi napaka-brave nun lahat yun kinaya ko. So, kailangan ko lang talagang e-explore. So, kailangan ko libangin ko yung aking sarili. So, ayun, kahit pa paano may mga tao naman na willing na pasayahin ako, pagaanin yung damdamin ko. May mga tao na ina-appreciate, na pasayahin talaga nila ako. So kailangan ko lang i-grab yung mga ginagawa nila para hindi ako masyadong ma-depress o ma-stress. So eto nga yung channel ko, medyo na pabayaan ko kasi bibihira ako mag-upload. Sa isang linggo, isang beses lang ako mag-upload na dapat ay 3 times in 1 week. Kaya lang, hindi ako makapagawa ng content ko. So, nagiging busy sa paghahanap ng trabaho kasi single mom. So, kailangan maghanap talaga ng pagkain. Lalo't meron akong pinag-aaral na college and high school. So, hindi ganon kadali. Tapos sasabayan pa ng mga obligasyon mo sa bahay gaya na si Judith. Judith ko na sa ilaw, tubig, mga ganyan. Bigas, pagkain, gas stove, yung mga ganyan. So kung lahat yan iisipin ko, grabe, puputok na yung utak ko kakaisip. So ang ginagawa ko, kuminsan kung papanoorin mo yung upload ko, no, meron na siyang motivation na dati ay wala siyang motivation. So, nilagyan ko ng twist yung upload ko. Nilagyan ko talaga siya ng twist. So, doon ko binuhos yung, yung nilalaman ng damdamin ko. Na sa kapag papanoodin mo siya, meron siyang motivation sa dulo. Para ma-express, no? Para malibang ko yung sarili ko. So, yun yung ginawa ko. So, ngayon naman, unti-unti na nakaka-recover. Unti-unti nang nakaka-recover. Pero meron pa akong isa pang hindi ko alam kung paano ko masosolve yung isa na yon. So sana maharap ko pagdating ng panahon ko paano ko ma-deliver na masolve ko yung problem na yon at sana maging okay, mga ganun. Kasi hindi sa lahat ng panahon na maging ganun, magkakaroon talaga ng mga pagbabago na hindi inaasahan. So sa ngayon, pipiliting tumawa, kayanin at maging think positive sa bawat araw kasi bawat araw bagong buhay, bagong pag-asa, bagong blessing. Kaya naman mag-start ulit, laban ulit dahil alam ko naman na may ipini-prepare si God na mas new at mas better doon sa mga napaglampasan natin na problema, na mas may ibibigay si God na mas better na doon sa ating hinihingi, mga ganon, no? Tapos alam ko sa mga bawat panalangin, so hindi natin natural na yung manalangin tayo, no? Na dinadalangin natin kung bakit gano'n nangyari sa atin at bakit nangyari yon. So mag-pray pa rin tayo kay God at magtitiwala pa rin sa Kanya. So
Si God merong gagawin na alam mong walang-wala na, pero pag nagtitiwala ka kay God, may ibibigay siyang surprise na hindi mo inaasahan. So bali, doon ako nakasandal sa motivation na 'yan, sa words ni God na yung walang-wala ka na talagang gi-give up ka na. Yung as in talagang walang-wala na. Pero kapag nagtiwala ka kay God at sumandal ka sa Kanya, meron siyang ipi-prepare or meron siyang surprise na hindi mo inaasahan at mas bigger doon sa past mo. Oo. Kaya yun, sa ngayon, unti-unti na nakaka-recover. So, kailangan lang maging masaya. Kailangan lang ngumiti. Oo. Kahit na meron tayong pinagdadaanan, ngiti lang. So, yun yung gawa ko sa ngayon. Yun lang ginagawa ko ngayon. Siguro ni-stock na ako ni Sisi ko Jackie sa FB ko. At saka si Migoy. Pero ayun, yan, panoorin mo yan. Yan si Diwata. Talaga. Sige, sige. Puntahan ko nga yan si Diwata. Jowa mo ba to si Diwata, Wilson? Gaya niya, loading na naman ako. Ang sarap naman ito ni. Ang sarap niya, loading na naman. Kailangan ko siya ibaba. Hanap tayo ng signal. Ayan, umandar na si Diwata. Yan si Diwata. So, papakinggan ko yung boses niya. Kung kaparehas nga kami ng boses. Gabi no, kumuha na siya ng bali 60 pesos na ganito at ay tsaka 30 ganito. Tapos humingi pa siya kay Ate Ira, no? Ganado na siya kumain. Nung kasama ko siya, ayaw niya kumain eh. Parang lugi naman po pag yung mismo Lalagyan niya. naglalagay Mm-mm. siya parang kukunti. Mm. Namin 50. Kaya nga. Kaya tataka nga rin ako. Ay, naku, loading. Ang ganda naman ni Diwata. Sana magganyan akong ganda. Pakinggan ko nga. Short video lang. Bakit? Wilson, short video. Hindi ko narinig yung boses ni Diwata. Narinig ko pa yung boses ko. Mas damandam ako pa yung boses ko. Hindi ko narinig yung boses ni Diwata, Wilson. Loading talaga, guys. Ayan, may 49 minutes na ako. So, mabilis na talaga to. Mag-e-end na ako maya-maya lang ng konti. At 50, 60, 20 minutes na lang. Masarap lang bumili ng ganito sa kanila kasi mura. Ang layo nga lang ng biyahe. Yan, mas maganda po tita pag doon po kayo kumuha ng paninday na doon. Parang mura. Dalawa lima. Apat sa po. Pag-meetingan pa nga namin kung anong plano. Kasi hindi pa accurate yung namin eh. Meeting Saan namin. po kayo mag-meeting na tita? Gusto niya kasi sa Mangaldan. Kaso yung mga dan lang po, maliit din po yung mga dan pag sa bayan. Kaya nga eh. Tara niyo po dyan sa Santa Barbara. Oo nga, maganda rin sa Santa Barbara. Ayain ko siya. Ayain ko nga siya eh. Tapos, dahil rin po ata, nire-rentan doon na ano. Ang kailangan dyan, pwesto tsaka yung stayan mo. Yun talaga yung kailangan doon. Tanong na lang po kayo doon kasi malawak po yung Santa Barbara. Oo nga eh, lagi niya sa akin sinasabi, madali lang yan, sabi niya. Puro siya si madali, so hindi ko maintindihan kung papaano. Wilson, hindi ko narinig yung boses ni Diwata. Short video kasi yung binigay mo sa akin.
Sana hindi ako ma-CPR, no? Kaya hindi magalit si Lolo sa akin. Parang bawal ata itong ginagawa ko. Tanggalin ko nga. Ding, masarap ng chocolate. Magkano bili nyo dito? Isa? 30 po. Ha? 100. 100. Ilan ang laman? Ilan ang laman? Madami na rin po siyang laman. Kaya ba yung motor na maipaayos ngayon? Hindi na po. Hindi na? Sasara po sila mga 5:30. Oo. Eto, alas 3 pa lang. Alas 3 po. Oo, alas 3 pa lang. Hindi, alas 3 mag-out na ako. Kasi pag ngayon po tita, baka madami po siyang kailangan. Mm-mm. Saka bukas na. Mm-mm. Ngayon na? Pwede rin, kung ngayon na, kung winning kayo. E-end ko na tong ano ko. Ay, ayaw mong ano, pumunta tayong plaza? Eh, ako din. Hindi. Sa ano, sa ano. Siguro sa Chowking. Hindi, sa ano, Gravy. hindi dun sa ano, yung prutas. Yung prutas, yung ano, yung rambutan, o yun. Sa rambutan siguro. Kasi nabibilad. Ay. Sa rambutan. Ako nga rin, ilang araw na nga masama yung pakiramdam ko. Minom na nga ako ng gamot. Bumili ako ng gamot dyan, inom ka na. Anong kamay po? Wilson, maraming salamat sa pakaway-kaway at pa-heart-heart mo dyan. Maraming salamat sa pa-BG-BG mo. Grabe ang hina ng network talaga. Guys, meron na lang ako 7 minutes mag-e-end na ako kasi papaayos ko yung motor ko, sira yung clutch. Sira yung clutch ng motor ko. Tapos umuulan pa. Tapos ginagamit kasi yun nila na pang-service sa school. So, alam mo, bumiyahe kami yung motor namin para umandar siya kasi wala siyang clutch. Sira tinanggal. Pero umaandar naman siya. So, para aandar siya, kailangan siya itulak. Sabay cambio. Andar na kami. Tapos yung nagtulak, tatakbo para makasakay pa. So, naawa naman ako. At kailangan ko talaga yun siya ipaayos. Excuse me. Kailangan ko talaga siya ipaayos kasi very usable yung motor ko. Kasi hinahatid sa school, mga ganun, magpapalengke, or may pupuntahan kami, yan, ganun. So, grabe, ang layo ng pinuntahan namin kagabi. Sira yung clutch namin. So, pag natulak na siya, aandar na siya itutulak, sabay cambio, tas aandar na yung motor. Ang kawawa doon yung nagda-drive at saka yung nagtutulak. Ayan na naman, sumasakit na naman yung tiyan ko. Kaya dapat ko talaga yun siya ipaayos. Ayun. Kasi si Kuya Jackie, kapag okay yung load ko, ako yung mag-host ng premiere ha. Hiya lang ako kasi nahiya nga ako magsabi kasi syempre, ang lagi kong nakikitang nag-host ng ating premiere si KTV Buhay, ay si Buhay at saka si Kuya Cesar. Ayan. Kaya ayun, pero soon. Siguro mga 3 hours pwede na yung sisi ko Jackie, no? Kabsat. Excuse me. Kabsat Jackie. Grabe, ang hina talaga ng network ko. So, ayan. Ang laki na ng bahay niya. Sana may ganyan na bahay. Ang bahay niya, 6.9K. Jowa mo siya ba, Wilson? Pakinggan ko nga. Oh, ayan. Yummy, yummy. Look. Oh, yan. Gutom na gutom. Daming cheese. Free po yan. Hiningi ko kay brother. Kain muna ako ngayon. So,
super bottom match. Yan. Oops, CPR tayo dito. Parang medyo lang. Parang medyo lang. Hindi ako sure kasi hindi ko marinig masyado. Pero parang medyo nakakaboses ko nga siya sa umpisa. Pero maganda siya ha. Ako kasi hindi. Nagpapanggap lang ako na maganda. Pero hindi naman talaga ako maganda. Char. Hi Reg Chris, mega love shoutout. Good afternoon. Kamusta ka na? Tapos ka na ba maglaba? Sana naman ay nakapagmerienda ka na. Pahinga din kapag may time. Napakamura ng pamilihin nila doon. Awa, bili mo yung atay, 2 piso. Kalay mo, may 2 piso pa sa kanila. Nabibili ng 10. Maganda mag-street food doon maaga. Wag gabi kasi nagmamadali na sinasaraduhan na nila tayo, wa. Ilang ulit na tayo nagpunta, lagi na lang nila tayo sinasaraduhan. Ang taong atay dyan, Kaya nga, maganda mamili doon. Gusto ko pa mag-live. Ang sarap ng kain niya. Kaboses ko nga siya, kaunti. Oo, may pagkahalintulad kami ng boses. Wilson, may pagkahalintulad kami ng boses. Konti. Pero hindi masyado. Konti lang. Kumain na kayo ng froben nyo? Ah, okay. Ayun. Di ako nagluto ng kanin diet kasi kami. Pero masarap si chocolate. Ever. Ayan. 2 minutes yan. Mag-out na ako. Guys, kasi kailangan kong ipaayos yung aking motor. Ng bonggang-bongga. Ayan, sa lahat ng mga nagpunta sa ILS ko na wala man lang kakwenta-kwenta. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa pagpunta ninyo. So, yung ILS ko kasi for update talaga. Oo, pang-update talaga kasi naman napakababa ng akin WH. Kung bakit ba naman ay hindi ko maintindihan, kinakailangan pa ba kasing kainin yung WH ko. So kapag hindi ako nakapag-live sa isang linggo, hindi ako makapag-live, asahan mo na next week bababa yung araw ng akin WH. Kapag hindi ako nakapag-upload ng short video, at hindi rin ako makapag-upload ng aking content, asahan ko na rin na bababa ang aking views. Nahilo ako dun. Ning, timpla kay kape, Ning. Ni, tulog na siya, Ning. Kape, ikaw na, puyat siya. Puyat siya. Sige na, kawawan naman. Puyat. Ayaw mo na, bukas na lang natin paayos yung motor, tapagod yan siya at puyat. Kawawa naman. Tapos yun, ano nga ulit? Nasaan na nga ulit ako? Ay, ko na ng kape. Sige na, Nani, ikaw na. Kaya mo naman. Ay, betchin yung pinanimpla, kaya ayun, nahihilo ako. Pag nagluluto kasi ako, guys, ayaw ko pinaninimpla yung betchin. Nahihilo kasi ako pag betchin yung panimpla. Kaya ito, yung kinain ko, na froben, tinikman ko, medyo nahihilo ako. Doon ko nalalaman kapag yung kinain ko may betchin. Kinain ko. Pag yung may kinain ako, kasi pag ako nagluto, talagang hindi ko siya lalagyan ng betchin. Simula bata ako, talagang hindi kami naggagamit ng betchin. Kasanayan ko na rin na kapag nagluluto ako, okay na yung asin at paminta. Oo, syempre, yun, yung nagkamali na ako at mayroong pambili, bibili na ako ng Knorr. So, yung Knorr yung ginagamit kong panimpla sa aking mga lutuin. So, medyo nahilo ko doon sa froben na kinain ko. So, na-feel ko na betchin yung ginamit na panimpla.
Kaya nagpapatimpla ako ng kape. Yung kape ko na naman is chocolate. Chocolate yung kape ko na naman. Kaya ayun, asahan na talaga ang paglabo ng aking mata. Para matanggal ang aking hilo, yung sa betchin nga na pinanimpla sa kinain kong froben, iinom ako ng chocolate coffee para matanggal yung lasa nung betchin. Kakatanggal din Oo. ng hilo. Oo, Yung nakaka- bluegill. Oo, nakakatanggal din siya ng hilo kapag merong blue bill akong matatanggap. Pero for the meantime, kape lang muna dahil nahilo ko dun sa probe na kinain ko na may betchin. Yan din yung chichirya din na ito na nasa harapan ko. Hindi ko rin siya makain masyado kasi nga may betchin din yan. So, hindi ako mahilig kumain ng mga ganyang pagkain. Tumitikim lang ako, patikim-tikim lang, mga ganun lang. Para hindi ako mahuli sa mga lasa ba. Yung mga, pag nagkwentuhan sila, may ma-sure ako kung anong lasa niya, yung mga ganun. So, pag nagluluto ako, hindi ako gumagamit ng betchin. Ano lang talaga yung broth cubes. Yan yung ginagamit ko. Ewan ko ba kung bakit hindi ko talaga yung betchin. Mas okay na ako ng asin at saka ng paminta. Tapos lagyan mo ng konting asukal yung mga niluluto. Depende kung pagka matamis yung niluluto ko, lalagyan ko ng konting asin. Pagka medyo maalat gaya ng ulam, ang panimpla ko dyan is lalagyan ko ng konting asukal para mag-balance yung mga pampalasa na aking inilagay. So, ganun ako magluto. At ayoko ng mabetchin at ayoko rin ng mamantikang pagkain. Pero mahilig ako sana sa mga sweet food, mga dessert, ganun. Pati dessert. Mahilig ako sa dessert. Kaya, nagda-diet ako, chubby pa din. Kaya hindi ko na maintindihan. Hilo-hilo na ako. Bilisan na yung kape ko. Nahihilo talaga ako. Alam mo yung lasa, yung laway mo. Para siya malapot. Malapot siya. Hindi ko na nababasa yung mga comment kasi naman. Loading. Hindi ko na nababasa yung mga comment nyo dyan guys kasi loading. So, pag nag-live kailangan dalawang cellphone para mabasa. Ayan, lumabas na. Hi! Sisi Kuiding channel. Hi Ram family! Hello! Good afternoon! Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat sa pagbisita. Pakita ka na naman, Idol Kit Kat, bago ka mag-out. Hindi mo na ako nagpakita nung isang araw, nung isang linggo, nag-live ako, nagpakita kaya ako, kaya lang wala naman kayo. Pero talagang puyat kasi ako, pasyensya ka na Ram. Puyat kasi ako oo, napuyat ako kagabi. Nag-live nga rin ako ng mga 2:00 ng madaling araw, kaya ayun, puyat. So 3 hours yung inabot ng live ko na yon, kaya puyat ako talaga ng bonggang-bongga. Kaya eto, tago lang. Maybe sa next live ko talaga lalabas ako. Oo, promise. At sana naman, matimingan ninyo nakalabas ako sa aking live. Ayan, Sisi Kuy Ding channel, hello, good afternoon. Maraming salamat Sisi Kuy sa pagpunta mo. Guys, meron akong nakapin sa mga hindi dyan busy, pa-support pa-dalab sa akin nakapin. At wag po natin kalimutan ng mag-iwan ng bakas para madali kayo masuklian. And don't forget, #KitKat. Diba? Kaya naman, thank you so much. Hi, Uncle Joel! Good afternoon! Kamusta, Uncle Joel? Salamat sa pasilip. Baka maingat-ingat sa pagsilip. Baka iba ang masilip mo dyan. Ayan, ready nga. Ayan, maraming salamat, Uncle Joel. Sino bang sisilipin mo dyan at tagsalamin ka pa pero hindi mo naman sinuot? Labas yung isa mong mata. Ingat-ingat lang, baka magkaroon ka ng kulani sa pagsilip mo, di ba? Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa 6 million my house. Good afternoon. Mega love shoutout. Maulan na hapon sa inyong lahat, guys. Maulan na naman. So, malamig. Ang sarap, may katabi. Yun nga lang. Wala tayong katabi, char. So, magtiis muna tayong magkape. Oo, magkape tayo. Kahit wala tayo. Magkape para magpainit. Ayun, sabi nila, sa kape ko nalasap ang init na dapat sa'yo ko madama.
At saka pero yung ano yan, pero yung pait na dapat sa kape ko na lasa pero sa'yo ko na dama. Ganun ba yun? Ay nako, humuhugot si host. Ewan. Ewan. Parang ganun ba yun? Basta. Narinig ko lang yon, tapos pinulot ko sa tabi-tabi, pinagdugtong ko lang. Basta ang alam ko, magkakapi ako. Bakit tumawa si Wilson? Relate ba? Naka-relate ba si Wilson? Siya palagi si Wilson, kulang to ng WH. Alam nyo ba guys, gustuhin ko man pumunta ang inyong mga bahay. Sige, ang ikot ng aking cellphone. Naikot siya ng bonggang-bongga. Oo. Yung naikot ka na, nahihilo ka na, pero pinapaikot ka pa rin. At ikaw naman ay feel na feel mo yung kanyang pag-ikot. Sana naman ay hindi siya mahilo, 'di ba? Sa kakaikot-ikot niya. Parang jowa mo lang yan na pinapaikot ka ng bonggang-bongga at ikaw naman ay umaasa na maging okay ang lahat. Umuhugot si host. Umuhugot si host. Siya na guys. Wala lang, charger lang yun guys. Charger lang ba? Yung wifi ata yung network namin parang lalaki. Kasi naikot pa sa iba. Char. Ayan, thank you Ning. Meron ako chocolate coffee guys. Sabi ko na nga ba yung chocolate ko eh. Ang kape ko chocolate eh. Kaya naman guys, tara. Magkape na tayo. O, di ba? Mag-live ako mamaya po. Okay, sige. Live ka na. Pagkatapos ko mag-live, live ka. Guguluhin kita. Mangingisda ako sa'yo. Okay lang ba? Hindi ka nakapangisda sa akin, pero doon ako mangingisda sa bahay mo, di ba? Ayan, Ram. Maraming salamat sa emoji mo dyan. Ayan, meron tayo dito chicharon. Biruin nyo yan, guys. 415 grams. Ang laki ng plastic na yan. Napakalaki. Ilang araw na nga yan dyan, hindi siya talaga maubos-ubos. At legit, suka at sili talaga yung flavor niya dahil kapag kinain mo talaga siya ay maasim at talaga naman maanghang with spicy talaga ng bonggang-bongga. Masarap talaga guys. Kaya yan, ilang araw na yan siya dyan, hindi maubos-ubos kasi paano ba naman, ang laki-laki. Binili yan ng anak ko. Ayan guys, ang sarap. Ang sarap talaga basta chocolate. Mahirap talaga hindian ng chocolate. Hihindian ko na yung pagla-live ko basta yung chocolate wag ko siyang mahihindian. Char. Ayan. Uy guys, may premiere si host. Ano yan? Pulutan yan, Tia. Pulutan ba? Pero hindi ako na-shot. Shot mo puno, Uncle Joel. Na-shot ako ngayon ng chocolate coffee kasi maulan dito ngayon, Uncle. Maulan at malamig ang panahon. So, kaya naman, kape lang muna tayo. Kahit wala tayo, kape-kape lang sa malamig na panahon. O, diba? Ayan. Siguro na-shot ka ngayon, Uncle Joel. Kung hindi ka na-shot, baka nasa kaduyan. Tama ba? Tama ba ako? Ayan. Sarap nga magkape. Nainggit tuloy ako. Masarap talaga magkape. Oo, iduduyang ka sa sobrang sarap at tamang tamis na dapat na malasap. Lasap man sa jowa mo yung tamis, Char. Ay, ako na! Kakape talaga ako guys pagka ganitong hapon na naalala ko bawal pala ako magkape kasi mahapdi yung sikmura ko. Wala na, nakapagtimpla na sayang namin yung chocolate, alangan naman na i-cancel, 'di ba? So, lasapin na lang yan siya. Char. Chocolate coffee guys, masarap. Share ko lang naman. Yung iba kasi gusto nila yung puro, no, yung medyo mapait na kaya kang ipaglaban. Pero yung ang tanong, yung ipinaglalaban mo ba, pinaglalaban ka ba? Char. Sa akin, okay na ako. Yung iba naman gusto nila, caramel or vanilla. Parang gatas na maputi. Ang kanyang hangarin, yung pala, iiwan ka rin kapag na-fall ka na. Char. Sa akin, okay na ako sa chocolate. Chocolate, parang KitKat lang. Have a KitKat. Parang ganon, di ba? Walang char. Ganon lang. Masarap talaga magkape, lalo na kapag malamig yung panahon. Oo. Pandagdag init sa katawan. Char.
Mm. Sarap talaga guys, lalo na pag chocolate. Grabe. Chocolate talaga yung coffee ko guys. Oo. 3-in-1 chocolate siya. Dati mocha, kaya lang naghirap ako, hindi na siya mocha. Chocolate na lang. Oo, chocolate lang. Dati mocha talaga yung kinakape ko eh. Ngayon, chocolate coffee lang. Sapat na. Ayan, nag-breakfast na nga ako eh. Nakapagkape na rin. Talaga. Bakit breakfast? Hapon na. Eh di sana merienda, di ba? Baka nasa ibang bansa ka, ganon. Ano yan? Aporam lako no tiyakit. Tatawagin. Tatawagin da kala? Siya pata sumantawag siya. Jack, patay. O nga, tumawag. Sino yan? Kanina yan? Yan sa taas. Wala sa akin. Ayan. Sabi ni Uncle Joel, bilisan ko na daw kasi tatawagin na raw ako. Ang tanong ko, sino yung tatawag sa akin? O, di ba? Ayan, nag-breakfast na siya. Mama mo. Si mama niya tumawag. Sana all tinatawagan ng kanyang mama dear. Ako nung miss ko na din ang aking mama dear, ngunit subalit at datapwat, hindi ako matawagan ng aking mama dear. Masarap magkape ngayon dahil kasabay ko si Idol KitKat. Wow! Sana all sabay! Sana all sabay! Sige pa, Sirin. Patingin nga ng kape mo. Kung ano nga lang, StreamYard. Uy, ano, Ram? Kung baka alam mo mag-StreamYard. Gusto ko sana mag-StreamYard. Hindi ako marunong gumamit ng StreamYard. Gusto ko mag-live na may kasama. Parang ganyan lang na nagkakape ako tapos sa akyat ka, nagkakape ka rin. O diba, totoo, magkasabay tayong magkape, Char? Sundoy lang po namin. Okay, sige. Sino susunduin niya si? At ayun, dyan lang sa ano. Dyan lang kay Ate Ran. Sige. Ingat. Ang tulak ka. Ano to ba? Siya dala donut? May pasalubong daw. Ewan ko. Ay, sige. May dala daw siya. Ewan ko. Pasalubong nga ba sa atin yun? Ewan ko sa kanya. Balos. Sige, dali. Bye-bye. Bye-bye, ingat sa pag-drive. Sige, tutulak na naman nila yung motor. Ayan, Idol Ram, baka naman maturuan mo kung paano mag-StreamYard. Alam mo, nag-try ako kung paano mag-StreamYard. Nag-try naman ako, nang ako lang mag-isa ko. Kaya lang, nung tinry ko, hindi siya naka-live. Oo, hinanap ko yung live ko, wala. Nasabi ko, nasan yung live ko? Sabi ko, ganun, pinuntahan ko siya sa Chromes ko. Sabi ko, nasan yung live ko? Hindi ko mahanap, wala talaga. Tapos, tiningnan ko ulit sa kabila kong cellphone. Hindi naman i-schedule yung live ko. Hindi ako nag-schedule, hindi ako nag-set ng time, date, hindi eh. So, ang gusto ko, yung live agad eh. Okay, sige, ingat. Ang gusto ko yung live agad. Pero, hindi ko siya nagawa ng tama. So, hindi ko siya nagawa ng tama. Gusto ko talaga mag-StreamYard kasi gusto ko may kasama ako sa taas ba na mag-iingay. Parang habang nagkakape ako, nakikita ko rin yung kape mo na nagkakape ka nga rin. Tapos sabay cheers, Char. Kaya lang, talagang hindi ko magawa ng tama yung StreamYard ko. Yung mga pinagtatatanungan ko naman, hindi sila online. Kaya ito, nag-go live na lang ako kay Lolo. Ang kape sarap talaga magkape chocolate. Sarap. Ang sarap humigop. Ganon ka na lang sa sobrang sarap. Ang sarap habang hinihigop ka, di ba? Kulang na nga lang tumirik yung mata mo sa sarap, di ba? Pag ako kasi nagkakape, ninanamnam ko pa eh. Ang sarap talaga. Ram family, baka maturuan mo kung paano mag-live ng StreamYard. Si Uncle Joel sana magpapaturo sana ako ng live kay Uncle Joel StreamYard. Kaya lang yung premiere niya, hindi niya pa binababa. So baka busy pa siya gumawa ng premiere niya. So hindi ko muna siya ini-istorbo kung paano mag-StreamYard. 'Di ba Uncle Joel? Si Uncle Joel kasi busy gumawa ng premiere niya eh. So, hindi ko pa siya ini-istorbo pang StreamYard. Minsan nga nag-PM ako sa GC. So, nag-StreamYard ako. Sabi ko, paano bumaba? Paano mag-out? Paano mag-end sa StreamYard? Sabi ko gano'n. Paano mag-end sa StreamYard? Sabi ko, hala, gusto ko na mag-end. Pero hindi ako makapag-end. Saan pipindutin ko dito? Hala, nag-chat na lang ako kung kani-kanino doon sa GC. Kasi may GC naman na, yung team
Yung mga ganyan, di ba? Sabi ni Uncle Joel, tulungan niyo si KitKat. Naaborito si Uncle Joel kung paano din ako mag-end. Hindi rin niya alam. Sabi niya, sakit sa ulo. Kaya ayun, sabi ko, syempre naman, hindi naman din expert si Uncle Joel kaya hindi ko ginugulo kung paano mag-end ng StreamYard. Tapos ulit-ulit ako na mag-StreamYard talaga, hindi ko kaya kung paano yun. Sa Chromes ata yun, KitKat. Oo, hindi. Oo nga, parang Chromes nga yun. Chromes, punta ako ng Chromes. Tapos i-research ko StreamYard. Tapos sign in. Pag nakapag-sign in na ako sa Chromes, nung natatandaan ko may tumulong sa akin na StreamYard. Oo. Tapos may lumabas na code. Eh, nung ako lang mag-isa ko na, di may lumabas na 6-digit na code. Na-enter ko yon. Sabi ko, okay, sige, tatandaan ko. Sabi kong ganun sa sarili ko. Kaya nakapag-live ako ng StreamYard. Tapos susunod na day na mag-i-StreamYard na ako. Ako lang mag-isa ko na magpa-process. Walang code na dumating. Kaya yun, hinahanap ko yung live ko. Hindi ko alam kung nasaan. Hindi naman din ako nag-schedule. Kaya hindi siya naka-live. Tapos iniisip ko, hindi nag-submit ng code si StreamYard. Alam ko talaga, maghihingi si StreamYard ng code para makapag-live ako eh. Pero nung time na pinaprocess ko nang ako lang mag-isa ko, wala siya binigay na code. Tapos sabi ko, akala ko nga rin nakapag-live na ako noon. So binuksan ko yung isa kong cellphone para open ko yung ads. Wala yung StreamYard ko. Talagang hindi ko siya makita. Wala talaga yung StreamYard ko. So, ayun, hindi ako nakapag-live ng StreamYard. Sa Chromes nga siya binubuksan. Pero talaga nahirapan talaga ako mag-StreamYard. Paakyatin ko sana si Migoy kasi nga talaga ko, yung kako-host ba, yung mga ganun. Para may kasama ako dito sa taas, para hindi na-chicharin yung yung screen ko ba. Para marami na kami rito sa taas na nagyayaw-yaw, nag-iingay, mga ganun. Kaya lang, hindi ako makapag-StreamYard talaga ng bonggang-bongga. Kaya ayun, medyo hirap talaga ako kung paano gamitin yung StreamYard na yan. Ayan. Hindi ko pa din hindi mo pa rin nasusubukan. Ayan, William, bakit silip-silip ka lang? Baka maiba masilip mo dyan. Sa YouTube ka na lang manood, idol. Yung tutorial. Oo, yun nga yung ginagawa ko. Manonood talaga ako sa YouTube tutorial, pero hindi ko nasusundan. Kaya eto, naka-go live lang ako kay Lolo. Andito pa rin ako kay Lolo. Go live pa lang ng go live. Sa isip ko na lang, matututunan ko din yan. Hintay lang siya siguro sa tamang panahon. Wow. Baka hindi pa si StreamYard yung tamang panahon para sa akin. Oo. Magtatagpo rin kami niya ni StreamYard sa gitna. At magagamit ko na rin yan siya always. Baka susunod, standby na si StreamYard sa akin. At hindi na ako mag-go live. StreamYard na talaga ng forever. Char! Ayan. So, sa ngayon, ito lang muna ako. Go live lang ako kay Lolo. Mabait naman to si Lolo eh. Open naman daw ako sa go live niya. Kaya lang si StreamYard, medyo hindi pa kami close. Kaya, nahihirapan pa akong i-open si StreamYard. Kaya ayun, go live lang ng go live hanggat kaya. Ayan, maraming salamat sa inyo guys sa pagsama at sa pagsama sa akin sa live ko na wala man lang kakwenta-kwenta at hindi nyo makita si KitKat. Pasensya na talaga guys, puyat talaga kasi ako kagabi kasi ang daming lamok tapos masama yung pakiramdam ko, hindi talaga ako nakatulog ng bonggang-bongga. So parang haggard, no? Haggard talaga si host. So hindi ako prepare na magpakita. Nag-live talaga ako kasi yung WH ko, grabe, bumababa yung WH ko, nakakaloka. Kaya sabi ko, tago lang muna ako, mag-live ako talaga kasi ang baba ng WH ko. Talaga, tatago lang ako. Tapos yung revenue ko, wala, patuloy na silang bumababa kasi
Matagal akong hindi nakapag-upload. Panay short video lang. Yan o. Talagang pababa siya. Tapos yung revenue ko, ewan ko ba kung saan na sila pumupunta. Talagang wala na. Wala na. Baba-baba niya na. Ayan o. Yung views ko, ang baba na. Yung WH ko, ayan, ang baba na. WH ko yan, ang baba na. Yung araw po, bumababa talaga. Yung subscriber ko, okay pa naman siya. Tapos yung revenue ko, ewan ko ba dyan? Anong plano ng revenue ko? Bumababa na rin yung revenue ko. O nga, kanina nakataas yan eh. Pero ngayon bumaba na. Tingnan nyo lahat yung araw ko, pababa. So, kailangan ko talagang i-upgrade. Yung views, 8K, pababa. Tapos yung WH ko, 98.9, pababa yung araw. Yung subscriber lang yung naka-check, naka-okay pa naman siya. Yung revenue ko, ayan, pababa din yung araw. So, kinakain niya na talaga ng bonggang-bongga kasi hindi ko naasikaso. Nagbisi-bisihan ako ba? Nagbisi-bisihan ako, kaya ayan. Kasi masama din yung pakiramdam ko. So, kaya eto, nag-live ako kahit masama pakiramdam ko. Nag-live ako kahit masama pakiramdam ko para sa WH ko at revenue. At kailangan ko rin mangisda para mag-upgrade ang aking tahanan. Kaya naman, kahit masama ang aking pakiramdam, ito, naglayaw-yaw ako dito sa aking screen. At kailangan ko talagang paangatin siya ng bonggang-bongga. At wala pa rin tayong income kay Lolo kasi nga, hindi ko siya tinatrabaho. Ang hirap. Ang hirap talaga. Kaya ito lang muna ko ngayon. Live lang para umangat yung WH. Pero sabi ko nga, asikasuhin ko sana, kaya lang nagkasakit kasi ako ng bonggang-bongga. Kaya yun, hindi ko pa rin naasikaso. Pag yung pinapangarap ko nang harapin ko na yung whitey ko, magkakasakit ako. Kung hindi ako magkakasakit, meron akong pinagdadaanan na dapat na hindi ko daanan at hindi ko rin tambayan, pero napapatambay ako. Ganun. Parehas tayo ng kalagayan. Wag kang mag-alala, may karamay ka. Akala ko ako lang. Sige, magdamayan tayo dito, Ram. Nakakainis nga, di ba, Ram? Yung pinapaangat mo na siya. Halimbawa, ito, nag-live ako kanina, madaling araw, alas 2, naka 3 hours ako. Naka-gain ako ng 6 hours doon. Nag-live na naman ulit ako ngayon para tumaas yung upgrade ko. Tapos mamaya, mangingisda ako kapag ka-okay yung signal. Mangingisda ako. Tapos mag-upload ako ng short video. Pag nakapag-upload ako ng mga 5 short video o 4 na short video, lahat yan aangat. Aangat yung views ko, yung WH ko, aangat yan. Pag in-stop ko, bababa na naman yan siya. Bababa. Akit baba lang siya. Oo. Kasi naman, hindi gaya dati na maghapon sa cellphone. Syempre may gagawin din tayo para sa family natin, di ba? May gagawin din tayo para sa sarili natin. Kaya, ayun, bumababa siya. Tapos may pagkakataon pa na magkakasakit or may gagawin ka para sa sarili mo. Kaya hindi maharap-harap talaga ng tama yung si Lolo eh. Oo. Di rin ako true yan. True yan, Rom. Kasi ganyan din ako. Hindi rin ako nung last month, hindi talaga ako makapag-upload ng content ko kasi busy sa work. Ngayon wala na ako work. Hindi pa rin ako makapag-upload ng video ko kasi walang pang content. Short sa budget. Ayan. Yan? Pindang at kay, yan? Kay Sir Ram. At sa'yo din, KitKat, sa upcoming mo. Okay, maraming salamat, Uncle Joel, sa pagtamsak kay Sir Ram at sa nakapin. At maraming salamat sa pagtamsak din sa aking premiere. So, bukas mag-upload, mag-play yung premiere ko ng bukas ng 4:30. Oo, ayan. Maraming salamat sa pasilip, Uncle Joel. So, ayun, nahihirapan ako mag-upload ng content ko. Kaya kapag nagbaba ng list, yung GC,
dun lang ako sa support. Sa support din kasi wala talaga akong upload na video. So, para umandar yung WH ko, uy, wow, may Dunkin Donut. Pangpalabo na naman ng mata. Wow! Sana all! bundat. So, sana all. Ayan. Kaya, ayun. Dali, dali, dali. Nasa una yung sign yun. Ay, nasa una na yung sa akin. Oh, Ayan. may LBM ka. At, oo, ayun nga yung gawa ko. Pasingit-singit lang din ng content. Pero mas more on talaga ang upload ko ngayon mga short video. Short video pang upload, pang update na talaga ng views. Oo, pang update lang. Uy, wow. Thank you so much. Ganun lang yung gawa ko sa ngayon. Talagang grabe. Hi, Jane! Hello, good afternoon, Sisi Koy! Mega love shoutout. Kamusta? Mega love shoutout sa lahat from Jane. Sisi, kamusta? Gagambalain sana kita kanina para magpaturo ng StreamYard. Kaya lang, nisip ko baka busy ka sa work. Kaya ayun, hindi kita ginambala. Gusto ko talaga, Sisi Koy, Jane, mag-StreamYard. Si Glenn naman kasi, pag ginagambala ko si Glenn, late siya. 1 oras pa bago pa ako ma-answer nun. Tapos na live ko bago pa yun mag-reply sa akin. Kaya eto, go live lang ako. Eto, mabuti lagi. Wow, sana all mabuti lagi. Oo, mamaya. Ningyang na kasi. Ikaw na lang kayo kasi naka-live yung cellphone ko. Oo, bukas ng field viewing nyo, ba? Tapos, ayan, hindi naman 12 to 5 days masyado busy. O, yun nga, kaya lang, iniisip ko kasi, syempre, sabi mo, nasa abroad ka, sa isip ko, nasa work yun, baka busy. Niyan naman kitang gambalain. Tapos, yung live mo nga, iniisip ko, nagla-live siya, mga bandang alas 10, kasi yun yung free time niya. Baka ngayon sa ganitong oras, busy yun sa work niya. Kaya hindi na kita na-info kung paano mag-StreamYard. Gusto ko talaga mag-StreamYard. Hindi ko talaga magawa na mag-isa ko. Kailangan ko may karamay sa StreamYard. Oo. Nag-invite na nga rin ako ng magi-guest. Akala nga siguro nag-invite ako ng magi-guest. So akala ng isang friends ko, naka-StreamYard ako, paakyatin ko sana siya. Ayan, maraming salamat Rom sa pa-heart mo ha. Thank you so much. Madali lang. Oo, alam kong madali lang, kaya lang kasi kapag nung time na ini-StreamYard ko na siya, hindi siya naka-live eh. Oo, hindi naman din ako nag-set ng date kung kailan yun na live. Hindi siya naka-live nung tinry ko. Ewan ko ba? May pagka-syunga lang talaga ako minsan. Kaya hindi ko magawa ng maayos yung StreamYard. Igigess ko sana si Siram kasi nagkape na daw siya. So, mag-cheers sana kami ng kape. Kaya lang, excuse me, kaya lang, hindi StreamYard. Kaya hindi kami makapag-cheers ng kape niya. Kaya ganun. Opo, short video lang. Kaya ganun. So sana ma-practice ka na. So pag tinuruan ako, ang gagawin ko, i-screen video ko para pag every time na mag-StreamYard ako, papanoodin ko yung screen video ko para matutunan ko paano mag-StreamYard. O di ba? Bakit tumawa ka, Ram? Ano nakakatawa, Ram? Bakit tinawanan mo ako? May dumi ba yung mukha ko, Char? May dumi ba yung mukha ko? Hindi nga ako nakikita. Ayan. Sabi ko kanina mag-e-end na ako, pero naka 1 oras at kalahati na ako. Kaya naman sa 4 million in my house, maraming salamat. Ayan. Dati sa FB pwede na mag-StreamYard. O ganun. Hindi nga rin ako marunong mag-live sa StreamYard sa FB. StreamYard nga sa YT, hindi ako marunong. Tapos dadagdag pa si FB, Char. Dadagdag pa si FB. Hirap na ako, charot. Nun? Makonsumo sa utak sa pag-iisip no? masyadong madaming process. So, pero,
Pasasaan at pasasaan din. Matututunan ko din yan siya. Oo, matututunan ko din yan ng bonggang-bongga. Pag pinush ko yan, magagawa ko din yan siya, Char. Pag pinush no? Sa destination lang po doon. Ano yan? Kina. Sa destination lang po. Doon FB profile lang. Oo. Gawin mo na lang 2 hours. Oo, yun na nga. Gagawin ko na lang talaga ng 2 hours RAM. Kasi sayang naman. So, nandito na rin lang naman ako. Di itodo ko na, di ba? Oo, itodo ko na ng 2 hours. Sana naman umabot yung load ko. Kasi load yung ginamit ko. Load yung gamit ko. Sana umabot at hindi malaglag. Pero pag nalaglag yan, end na yung load ko. At end na rin yung live ko, syempre, di ba? Uy, Ram, maraming salamat sa sa pag-support na sa akin na. Hindi pa nga ako nakakabawi sa iyo eh. Naabangan ko yung live mo, hindi ko matimingan. Hindi ko matimingan. Sabi ko kailangan ko makabawi kay Ram. Kaya lang hindi ko matimingan yung live niya. Sabi mo hindi ko alam StreamYard pero nakalagay dito Silent LS for my WH. Ay, kulang pa WH mo. Tingnan ko nga yung playlist. Bakit 7 lang yung playlist mo? Paano kita ipi-play? Sana all nilalaro, di ba? Kulang pa ikaw ng WH RAM. Dagdagan mo yung playlist mo. Wala ka ba wifi dyan? Yes, wala ako wifi. Load lang yung gamit ko. Every live ko, nagpapaload ako ng 100 pesos para makapag-live ako. Ganon din kapag mag-upload ako, talaga magpapaload ako. Tapos pag mag-e-edit din ako, talagang kailangan ko magpa-load. Tapos, yun yung talaga yung ginagawa ko. So, lakas makakayamanin kung merong wifi, no? Pero kasi, wala. For lang si host, kaya walang wifi. Load lang talaga yung gamit ko. Ayun. Tapos, Ram, piplay ko yung mo, playlist mo. Pero bakit 7 lang yung video mo dun? Sana dagdagan mo para ma-play kita. Laruin kita, gusto mo, Char? Laruin ko yung video mo, play kasi nga, di ba? Play. Ipi-play ko yung video mo. Oo. Play ko video mo, Ram. Dagdagan mo yung mo to, yung playlist mo para ma-play ko. Laruin ko yung mo, laruin kita. Uy, char lang tayo dito, guys. Hindi, pero totoo, play kita, Ram. Dati din, marami ako piniplay, nandiyan dyan si KTV, pero nag-stop ako mag-play kay KTV kasi, pinaparami ko talaga yung playlist ni KTV. Pero nakapag-play na rin ako sa kanya. Sabi ko kay KTV Mix Vlog, dagdagan niya yung mga video niya para i-play ko yan siya. Ayan, sisig ko, Jackie. Thank you so much. Maraming salamat sa support. Ayan. Tapos ayun, nag-stop ako ng pag-play kay KTV Mix Vlog. Oo. Sana Ram, dagdagan mo yung playlist mo para pag nag-play ako, malaki yung WH na ma-share ko sa'yo. At nang makabawi man lang ako sa'yo, o diba? Siguro yung live mo gabi. Hindi ko matimingan talaga yung live mo eh. Kukulitin sana kita ng bonggang-bongga, kaya lang baka magalit jowa mo pag kinulit kita sa live mo. Char. Kasi kung minsan pag pupunta ako ng ibang live, nangungulit ako, yung pinapaingay ko yung live. Tapos, pag makulit na ako sa live nila, ni-invite nila ako mag-guest. Minsan PPM nila ako. Tara, sabi niya, tara, pasok ka rito para may kabanding ako, sabi niya sa akin. Ni-invite niya ako mag-guest sa LS. Ayun. Kaya abangan ko yung LS mo, Ram, para makabawi ako sa'yo. Kukulitin kita, yanigin ko LS mo. Kaya lang, baka magalit yung jowa mo. Uy, char lang tayo dito, guys. Ay, Ram, ubos mo na ba yung kape mo? Baka lumamig na yan dyan. Mahirap pinalalamig yung mainit na kape. Charot. Ano ba to? Sige, Idol Joel. Tayo na. Ala! Ano ulit? Di ko nakita yun Sige, Idol, laro tayo. Ano bang laro gusto mo? Ay, nako. Excuse me, nasamid ako dun Nasamid ako dun sa laro tayo. Ano bang laro gusto mo? Bahay-bahayan ba? O lato-lato? Charot.
Uy guys, char-char lang tayo dito. Huwag nating huwag nating masyadong dibdibin ha kasi may likod pa kayo guys. Ayan, mega large shoutout. Joel, thank you from Sisi Kuy Jane. Ayan, okay, idol copy. Ano yun ikakopy mo sa akin, Charot? Tapos, madaling araw ako, ay, nagla-live talaga. Mga anong oras yan sa Pinas? Kanina din nag-live ako 2 AM na madaling araw dito sa Pinas. Kasi talaga bumaba yung WH ko. Thank you nga pala ho sa pag-akyat mo sa live ko. Oo, di ba? Ayan. Makyat ako sa live ni Sisi Kuy Jane. Ang ingay ko. Ang ingay ko sa live niya. Ayan. Nakalimutan ko na nagpasalamat. Okay lang yun, nag-enjoy nga ako sa live mo, di ba? Kasi humuhugot. Ayan. Mag-live din ako mamayang madaling araw na mga 2 AM CC. Ay, gano'n. Kanina, alam mo, Sisi ko, Jackie, nag-live din ako ng 2 AM na madaling araw dito sa Pinas. Kasi ang baba ng WH ko. Bumaba yung araw ba? Ayan. Uncle Joel, maraming salamat sa pasilip-silip mo dyan. Mukhang tumatalon ka, kaya panay ang silip-silip mo, no? Ayan. Ading mega love shoutout. Maraming salamat kape maraming kape dito. Huwag kang mag-alala, idol. Ay, sana nag-aalala, no, Charot? Maraming kape. Ingat sa paghigop ng kape, baka ma-nervous ka niya ng bonggang-bongga. Malay mo, ginulat kita dyan, bigla mong nayakap si Kabsat. Char. Ayan. Yung mga gusto na mga viewers ko, host, may mga topic kami minsan. Oo, yun nga yung mga gusto nila kung minsan. Oo. Nag-enjoy naman ako ng live mo, kaya lang hindi na naulit. Naabangan ko nga, sabi ko tiningnan ko mga alas 10 na, sabi ko wala pa ikaw live. Oo, akyat sana ako, di ba? Yan, umakit ako sa live ni Sisi Kuy Jane. Nag-ingay din ako doon ng bonggam-bongga. Panay nga ang tawa ko doon sa live niya eh. At sabi ng nag-request din yung mga viewers, sabi nila magpakita ka host. Ayun, nagpakita naman ako bago mag-NC Sisi Kuy Jane. Ay hindi ko na pala nahintay yata na mag-NC Sisi Kuy Jane kasi antok na talaga ako nung time na yun. Kaya ayun, sabi ko saglit lang, mga 20 minutes lang, pero umabot na yata ng hours yun. Talaga nag-enjoy ako sa live niya. Nakiko-host ako sa kanya. Nakiko-host ako sa kanya. Pero yun, wala naman nag-PM sa akin. Hiningi nila yung FB ko, pero wala naman nag-PM. Kaloka. Pinaghirapan ko pang ibaba yun Hindi ako marunong magbaba ng FB ko doon, pero pinaghirapan kong ibaba. Wala naman nag-PM. Inaaral ko pa yung kung paano mag-PM. Tapos, paano ko ibaba yung link ng FB ko. Tapos, wala naman. Pero okay lang, tahimik yung messenger ko. Wala akong kachat sa messenger, tahimik lang talaga. Kundi mag-send lang ako doon sa mga GC, magka-copy link, magbababa ng resibo ko, yung mga ganun. Wala naman ibang mga kachat-chat lang doon. Ganun lang. Kaya ayun. Ayun, Kabsat Ram. So, nandito kami sa Pangasinan. Pag magsabi sila ng ading or Kabsat, I think mga magkakababayan tayo. Diba? Sisi kay Jackie at Kabsat Ram. Ayan. So, nandito ako ngayon sa Pangasinan, ading. Padagdagan ng playlist mo at maglaro tayo. Maglaro tayo. 1, 2, 3. I-play kita, promise. Send ko yung resibo mo sa GC. Game ka? Kabsat Drum. Game ka ba? At game ako dyan. Kung game ka, game na. Play talaga kita ng bonggang-bongga para sa WH mo. So, meron kang video sa Apex Family Round. Meron kang 7 video. O, diba? Very easy. Wala pa tong 1 oras, Ram. Dagdagan mo. Mamaya, tapos ko na to eh. 10, 20, 30, 40, 50, 60. O, kalahating oras lang to. Kalahating oras lang to.
Pag pinlay ko to, Ram family, pag pinlay ko tong 7 video mo sa playlist mo, ano lang, kalahating oras lang siya do. So, ang bilis, di ba? So, dagdagan mo na siya. Kung gusto mo, idagdag mo rin siguro mga 2 or 5 na LS mo. Para madaling araw, mag-start na ako mag-play. Play ko yan siya buong magdamag. Tapos, isend ko yung pag walang premiere, 'di ba? Today walang premiere, 'di ba? So pag nai-ayos mo na yung playlist mo, ipe-play ko na yan siya nang walang premiere para hindi yung pag ano ko ng resibo. Sige, damihan ko ng playlist. Oo, damihan mo ng playlist para sa WH mo. So ipe-play kita gabi dito sa Pinas. So mag-start ako na mag-play sa'yo ng mga bandang 11 ng gabi. So mag-e-end ako ng I think mga 9 in the morning dito sa Pinas time. So isi-send ko yung resibo mo mga hapon na. Oo, kasi magcha-charge pa ako ng cellphone yun, asahan na lobat sa pag-play ko, di ba? Pero promise talaga ipi-play ko. So dagdagan mo ha. Tapos kung may time ka, pwede mo na rin akong i-PM kung para ma-remind ako. Pero pag lagi ko bibisitahin yung channel mo. Pero mas maganda kung i-PM mo ako kung nadagdagan mo na yung playlist mo para mag-start na ako mag-play ng video mo. Oo, ayun. So ako naman okay naman naka-play lang to, merong video yung mga playlist ko ayun. Dan thumbs up na kay Lowton. Ayan, maraming salamat sa upcoming niya. Wow, sana all, 'di ba? May upcoming siya. Oo, yan tama, may upcoming siya. Maraming salamat Uncle Joel sa tamsa kay Sisi Kuy Jackie. Thank you so much, Uncle. Ayan. Very supportive yan si Uncle Joel, guys. Kababayan natin siya. Dito siya sa Pangasinan din. Kaya lang, nasa Maynila siya ngayon. At siguradong nakahiga siya sa kanyang baba. Nasa baba siya ngayon. Tama ba ako, Uncle Joel? O tama ba ako? O di ba? Ayun, shoutout sa 2 million, sa 5 million may house. Please connect po tayo, guys. Exit muna, host. Lunch up lang. Okay, sige, Sisi Kuy Jane. Exit, ingat sa pamamalansya. Ayan, maraming salamat sa pag-support nyo, guys. Bakit alam mo? Paano hindi maalam? Tambayan mo sa duyan. Ikaw talaga, Uncle Joel. Kung hindi sa duyan, dun ka naman sa kabila sa sarili mong kwartong ewan. Ayaw ko sabihin kasi baka may kumakain. Uncle Joel sana tinamsakan mo mga upcoming ko, Sir Joel. Magtatamsak yan, Sisi Kuy Jackie. Kapag pinuntahan niya yung bahay mo, umatik na yan sa kanya, lahat yan tinatamsakan ni Uncle Joel. Dati nga pag nag-upload ako ng marami kong premiere, lahat yan, isang premiere lang yung ibababa ko. Lahat ng premiere mo, tatamsakan niya na yan. Oo. Hindi lang tamsak, didikitan ka niya ng bonggang-bongga. With with bakas. Oo, pero ayaw niyang binabalikan siya kasi marupok yan si Uncle Joel, char. Uncle Joel, di ba marupok ka? Awa. Sabi niya sa akin, Mwiset. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Uncle Joel, ha. Very supportive talaga yan si Uncle Joel. Oo. Yan yung pinaka main channel niya. Hindi yan siya ninja. Hindi siya kasi Sisi Kuy Jackie, hindi yan siya vlogger. So very supportive talaga siya na friends namin sa YT, na talagang sa bawat live iniikot niya yung mga friends niya sa YT. Talaga tinatambayan niya tsaka iniikot niya at dinidikitan niya yung mga nandyan sa baba. Tapos nasa lahat nabaon na. Ayan, Sisi Kuy Jackie, binaon na daw ni Uncle Joel. So lahat ng mga tamsak na binigay niya sa upcoming mo, siguradong nakabaon yun at hindi basta-basta mahuhugot ni Lolo kasi talagang legit yan si Uncle Joel. At pinapanood niya kapag dinikitan ka niya, papanoorin niya talaga yung video mo ng full pack.
with bakas, tapos bell-all yan. 100% yan guaranteed and tested yan si Uncle Joel na ganun siya dumikit. At very supportive yan talaga siya. Kahit hindi niya na yan siya balikan si Uncle Joel. Ayaw niya kasi yung pabalik-balik kasi marupok yan siya. 'Di ba, Uncle? Sana all mabisita mo next time sa LS ko. Oo, bibisitahin ka niyan, Kabsat. Si Uncle Joel pa. Oo. Thank you, Sir Joel from Sisikoy Jackie. Agoy! Pero supportive talaga si Sisikoy Jackie. Oo. Yung hindi ako mapapahiya sa sinasabi ko kasi ganun talaga si Uncle Joel, talagang tututukan kanya sa live mo. Ako nga pag nag-live ako, mag-end tapos magte-take two ako, andun pa rin siya. Oh. Kaya sabi ko hiyang-hiya ako, na curious nga ako nung una sa kanya eh. Kasi hindi ko siya nung time na nag-live ako, na nalaglag yung LS ko. Tapos nag-take to ako. Nadudunan naman siya. Sabi ko, sino kaya to? Akala ko ginagood time niya ako kung sino siya. Akala ko nga si Sir Ryan siya nung una eh. Kasi every time nalalabas si Sir Ryan, susunod na si Uncle Joel. Pag dumating si Uncle Joel, susunod si Sir Ryan. Sabi ko, ginagood time siguro ko nito ni Uncle Joel. Hanggang sa na-i-add nila ako sa GC nila. Ando doon si Uncle Joel pero wala si Sir Ryan. So magkaiba si Uncle Joel tsaka si Sir Ryan. So na yung time na yun na curious ako baka ginugood time nila ako. Oo, pero ganun yun, magkaiba pala si Sir Ryan tsaka si Uncle Joel. So talagang very supportive yan si Uncle Joel at talagang legit. Oo. Marunong kayo mag-Ilocano. Ande, Panggalatok, Pangasinan kayo, sige talaga, Ilocano, sure ako. Panggalatok yan, si Uncle Joel, pati din ako. Oo, so, kaming dalawa yung nagkakaintindihan. Ewan ko lang si Ram family. Parang Kabsat, sabi mo, di Ilocano si Ram family, ganun. Wag mo na ako, wag mo na ako ibabox, baka hindi na ako makapunta sa kanila. Hindi naman talaga kita ibabox kasi pumapalag ka. Kaya hindi ka maibox. Ay apo, di tayo magkaintindihan, Sisi. May naiintindihan ako naman ng konting Ilocano. Oo, kasi tumira din kami dati sa Fosrobio. So meron din ako konting alam na language sa sa Ilocano. Naiintindihan ko siya pero hindi ako makapag-pronounce o hindi ako makapagsalita ng Ilocano. Pero konti lang alam ko, yung parang Bagimon, yung ganun, Bagimon, Ammo, Diya kumawatan, parang ganun. Jay Tibanger, when Kabsat, mga ganun. Ilocano ka ba, Ading Ram? Ayan. Tapos, hindi ko lang alam kung Ilocano si Ading Ram. Pag Ading, salitang Panggalatok yun. Pero pag Kabsat, parang alam ko, Ilocano yun. So, yan? Ay, dugo Ilocano. Oo nga, di ba, Uncle Joel? Parang dudugo talaga yung ilong mo kapag ka Ilocano. Alam mo, tumira kami sa Ilocano. Parang 9 months o parang gano'n 9 months. So, oo. Sige na, kayo na kasi nag-LS ako eh. Asan yung bag ko? Kuha doon sa bag ko. Kayo na. Tapos tapos nung mga ilang weeks pa lang, lumipat kami dito sa Mapandan. Panggalatok naman yung language niya. Mas madali kong nasalita yung salita ng Panggalatok kesa sa Ilocano. Kaya para sa akin, mas madali yung Panggalatok. Oo, kesa sa Ilocano. Ewan lang, kasi yung iba, para sa kanila, mas madali daw Ilocano kesa sa Panggalatok eh. Pero para sa akin, mas nadalian ako sa language na Panggalatok. Kaya medyo marunong ako magsalita ng Panggalatok kesa sa Ilocano, ganun. Hindi nga sabi ni Kuya Kabiti ka Ading Ram. Nasa Cavite ba si Ading Ram? Ewan ko lang kasi parang alam ko parang nasa abroad si Ading Ram. Kasi sabi niya kung gabi siya magla-live, 'di ba? Ewan ko lang. Basta ako nasa Pangasinan tapos yung language dito Panggalatok.
Mm. Yun, may konti lang akong alam, konti lang. Just a little bit only. Yung language ng Ilocano words. Maiintindihan ko din yung iba pero hindi talaga ako nakakapagsalita. Sa Panggalatok na hirap pa nga ako sa language nila yung wrong grammar pag binibigkas ko yung Panggalatok parang wrong grammar siya pero parang sinsyanlan lamang awa yung sinasabi parang ganun. Yung mga pansit animation ang bango. Yung yung mga parents ko purong Ilocano sila pero ako hindi marunong mag-Ilocano. Yung parents ko naman purong Tagalog. Oo, purong Tagalog. Grabe naman kayo dito. Ako dito daw siya sa Pinas. Ay, ganun ba? Akala ko kasi, ayaw mo nun. Nasa abroad ka na. Akala ko kasi nasa abroad ka. O sige, damahin mo na lang. Kunwari, nasa abroad ka this day. Tapos mamaya, nasa Pinas ka na. Parang ganun no? Ako din, pagka minsan din sinasabi nila, KitKat nasa abroad ka ba? Sabi nila, sabi ko, hindi, nasa Pinas ako. Karamihan kasi, di ba yung mga nasa GC, almost nasa abroad silang lahat. Awa. So ngayon kung congrats na kita, Ram family, nasa abroad ka na for the sa oras na ito, ha? Ngayon lang. Dahil live ko, nasa abroad ka na ngayon. Pero mamaya, nasa Pinas ka na. Oh, baka mamaya magkaroon ka ng jet lag niyan. Pag out ko. Pag end ng live ko, baka magkaroon ka ng jet lag. Napa-abroad tuloy ng di oras Ayan. Di ako Ilocano, Kabsa. Bicolano. Tama ba? Bicolano ako. Talaga? Saan ka sa Bicol? Oh, sige nga. Saan ka sa Bicol, Ram? Yung nanay ko, Bicolano. Taga siya, Daraga, Albay. Oh, di ba? Magayon. Magayon doon, Magayon. Pero, Bicolano si nanay ko, hindi ako marunong magsalita ng Bicolano. Ang aking papa dear, Ilocano siya, taga dito siya sa Dilan, pero Tagalog yung language ko So dito lang ako natutong magpanggalatok sa sa Mapandan. -1. -1, 0. Kaya ayun, puro Bicol, Uragon. Basta Bicol, Uragon yan. Magayon, di ba? Magayon. Iyo. Sige. Yun lang yung alam ko Magayon, iyo, digde, magdigos, yung mga ganun. Kasi yun yung madalas naririnig ko. Nagkamot, yung mga ganun. Nagkamot, nagkamay, nagdigos, dae, mga ganun na words nila. So yun lang yung alam ko. Basta yung Magayon, maganda yon, di ba, Ram? Magayon. Sarumbanggi, Magayon. Isang araw maganda, parang gano'n Wala lang. Okay, sige, ingat. Wala lang, yun lang yung talagang alam ko. di ba? Ayun, naubos ko na yung kape ko. Oo, malapit na ako mag 2 hours. So, meron na lang akong 10 minutes, 2 hours na ako, di ba? Naga City, if you're Bicolano, wow, congratulations. Maraming pili dyan. At, alam mo, Ram, mukhang magkakasundo tayo sa pagkain. Kasi masarap kumain ng gata, di ba? Yung ginataan nila, yung Bicol Express, yung gabi, tapos maraming sili. Di ba? Masarap yun. Yung bata ako, madalas yun ang pagkain namin. Yung, magagata sila ng gabi, yung puro dahon lang. At tapos may sili, tapos yung pagkagata, ang dami-daming gata. Ang sarap nun, 'di ba? Tapos yung yung Bicol Express niya, may sili na ng green, may sili pang red, o 'di ba? Mapapa-extra rice ka talaga. Sira pag ako yun, ay nako, sira na diet ko. Hirap-hirap pa naman mag-diet, pero pagka ganun yung pagkain, ay nako, asahan mo na, extra rice na ang labas. Grabe, ang sarap. Nung pumunta nga kami doon sa sa kasalola ko kasi sabi ng lola ko ng mga kapatid ko,
sabi niya, baka yung lola natin, mag-mi ultimo adios na, huling paalam, mga ganun. So, binisita namin siya sa Bicol. Ang layo. Grabe. Mula Manila, parang 9 hours ayata ang biyahe. Ang sakit sa puwet. Nakaupo ka doon sa, ano, sa taas ng jeep. Bumiyahe kami, grabe. Puno na yung, ano, yung jeep. Di puno na, no? Sabi ko, hindi na, sa next jeep na kami, sabi nung ate ko. Sa next jeep na kami, hindi, kasya pa, sabi niya. Sabi niya, oh talaga, kasya pa. Saan, puno na eh, sabi nung ate ko. Kasya pa, maluwag pa sa taas. Sa taas daw, yung pala sa bubong kami sumakay. Oo. First time, ano, nagtaka ako. Eh, yung ate at kuya ko, ano, half foreigner sila. Biruin mo, sumakay kami ng jeep. Sa taas kami pinasakay, mismo sa bubong. Oo, sa bubong kami sumakay ng jeep. Tapos yung dadaanan mo, sigsag, bangin. Ay, grabe. Pigil hininga talaga ako pag dadaan kami sa bangin eh. Ay, nakakatakot. Nung time na yun, na dumayo kami ng Bicol kasi dadalawin namin yung lola ko. May sakit siya sa diabetes. So, dadalawin namin siya kasi baka bukas makalawa mamatay na. So, dinalaw namin. Grabe, 9 hours ang biyahe. Tapos, nagutom tuloy ako. Kain ka, Uncle Joel. Merienda tayo na kasi. Tapos, alam mo, masaya naman kasi yung ano, yung biyahe. Hindi na sa ibabaw ka ng jeep nakasakay, no? Doon sa bubong, talaga as in bubong. Makikita mo yung ganda ng tanawin. Eh, nung time na yun, bata pa ako, so hindi pa ako nagbablog, hindi pa ako nag-YT. Makikita mo yung ganda ng tanawin, yung mayon, makikita mo talaga siya eh. Yung mga pili, yung mga, ano talaga, ang ganda. Tapos yung bangin talaga, ang ganda videohin kasi, ang lalim at saka pag tinanaw mo yung bangin malulula ka tapos sa bandang dako paroon parito may ilog yung mga ganun ay ang ganda kaya lang malulula ka talaga pigil hininga ka kasi yung jeep nako tapos may sasalubong pa na isang jeep tapos ang kipot ng daan magkamali ng galaw yung driver baka gumulong kami pagulong-gulong doon sa bangin grabe ay nako, pag pag iniisip ko parang pigil hininga ako, wag kang malikot, sabi kong gano'n kasi may possible talaga na magkamali yung driver, talagang hulog ka sa bangin. Ang kipot ng daan, papunta doon sa pupuntahan namin kay Lola. Tapos di pag ano kasi binedigahan, yun na natatandaan ko eh, binedigahan sa Diraga Albay, doon yung baba namin binedigahan. So, bumaba kami sa Tabaco, parang ganun, Tabaco, tapos sumakay ulit kami ng jeep. Papunta kami so ang palengke na pupuntahan nila, Legazpi. So, dun sila namamalengke sa Legazpi. So, bumaba kami ng jeep, binedigahan, sabi ng nanay ko. Pagbaba ng jeep, bundok pa yung aakyatin namin. Grabe, bundok. Tapos may tinawid pa kami na sapa. Oo, pero pag akyat namin nun, ang ganda. Ay, grabe, tanong na tanong mo talaga yung mayon. Ay, nako, ang gandang videohin. Eh, yung time na yung bata pa ako, hindi pa uso yung mga gadget. Oo. Tapos, hindi pa naman ako nag-i-start mag-YT noon. Talagang as in, wala pa akong kamuang-muang sa mundong ibabaw. Ganon. Tapos, ayan, dagdag na ako ng playlist at play mo na lang. Okay, thank you. Sige, i-check ko yan. Tapos ayun, pumunta kami ng Bicol. Ang ganda dun, Ram. Tapos yung mga pagkain nila, ang dami nilang nyog. Alam mo yung nyog, pinapulot lang. Ganun, karami ng nila, ng gata sa Bicol. Grabe. Tapos bibili si auntie ng nyog. Piso. Oo, piso lang yung nyog. Ipapakudkud pa niya sa Legazpi. Sabi niya, Legazpi yung palengke. Ipapakudkud daw niya. Ay nako, grabe. Nag-enjoy ako doon ng bongga. Ay nako, nagdagdag, dalawa lang. Kaloka ka, Ram. Nagdagdag ka pa, bakit dalawa lang? Dagdagan mo pa. Kanina, to? 7. So, 7 pa hindi nagdag niya. Dagdagan mo pa, Ram. Para tuloy-tuloy yung playlist ko. 7. Sa 15 video na to. 15 video.
Dagdagan mo pa. Kung kinakailangan 100, 100 mo na, Ram. Itodo mo na. Para isang playlist ko lang ba? Totoo. Play ko na to, mamaya lang konti. Oh. Mamaya ng konti, pagka-end ko ng live ko, i-charge ko lang to cellphone ko. Tapos, ipi-play ko na to. I-play ko na to sa ninja ko ng bonggang-bongga. Tapos, isi-send ko to sa, PM kita. Oo. Kasi baka magalit si Sisi Kuy Jackie. Bakit sinend niyo yan dito sa proof? Proof effect. Sabi niya, bakit dito niyo yan sinend sa proof effect? Sabi niya gano'n, di ba? Sa PM ko to isi-send yung resibo mo. Na pinlay ko, oo. WH na lang kulang mo sigurado. So, play talaga kita, promise. Oo. Para makabawi ako sa'yo, 15 lahat yan. O nga, 15 yan, nakita ko na. Oo, binisita ko kaagad nung sinabi mo na nagdagdag ka na. Binisita ko kaagad na na nagdagdag ka na. Ito, ano ba yan? Ang tulit-tulit ko. Tapos playlist. Ayan. O, di ba? 15 agad yung ayan, loading pa siya. Loading. Oo, loading, di ba? Loading. Ayan, sa 15 na siya, di ba? Ayan. So, mamaya, play ko na to ng bonggam-bongga. Promise yan. Tapos, yung resibo mo, isend ko sa PM. Tapos, check mo na lang yung, yung message request. Baka nandun ako sa spam, inaamag na. May agaw na yung message ko, may agaw na yung resibo ko, mga ganong eksena, di ba? So, check din na lang. Siguro, kung hindi ngayon, ang panahon, charot. Sa next day, or Sabado, hindi, mabilis lang to, Ram. Mga bukas, send ko na resibo mo. Promise yan. Isasend ko na resibo mo bukas. So, check mo na lang PM mo, ha? PM ko sa'yo. Okay lang yan, Idol KitKat. Sana all idol na. Char. Mabuti naman KitKat na tawag nila sa akin kasi madalas tawag nila sa akin kusina. KitKat naman talaga. Tapos tatawagin nila akong kusina. Parang ang pangalan ko tuloy ko kusina, di ba? Parang iniisip ko tuloy at taba-taba ako kasi kusina na. Ayan. So, ayun nga, naka 2 hours na ako, guys. So, mag-e-end na ako. Ayan, mag-e-end na ako. Si Migoy. Ayan, Migoy. Mega shoutout. Maraming salamat, Migoy. Nandiyan ka pa ba? Nakatulog na yung si Migoy. At sana naman, hindi ko siya nagising sa ingay ko. Ayan, Migoy. Maraming salamat, Migoy, sa pag-support sa akin. So, sa susunod ka co-host na kita. At ganun din sa'yo, Ram. At ganon din sa'yo, Sisi Kuy Jack. At ganon din sa'yo, Sisi Kuy Jane. Uncle Joel, sana next time maging ka-co-host na rin kita. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nag-join sa LS ko na naman. Walang kakwenta-kwenta at hindi nyo nakita si KitKat. Pero ganun pa man, maraming salamat sa pag-join at sa pagsama sa akin mula sa umpisa hanggang sa ako ay mag-end. Thank you so much. Ayan. Ayan, tumawa na lang si Ram. Bakit ka tumawa dyan, Ram? Ayan, sa play na lang kita talaga mamaya. Promise yan. Tapos, ano ba to? Yun nga, magtitingin talaga ako sa inyo. Nalulutang talaga ako sa inyo, guys. Sorry. Ayan, mag-e-end na talaga ako, promise. Mag-e-end na ako. Oo, kasi 2 hours na at baka maubos na yung aking load. Ayan, guys, maraming salamat sa lahat ng mga nag-join sa LS ko. Maraming salamat sa nag-stay at sa pagtambay. Kay Migoy, kay Uncle Joel, at saka kay Wilson. Thank you so much. At ganun din sa'yo, Ram, family, Sisi Kuy Jackie. Thank you so much sa pagpunta mo sa LS ko. Uncle Joel, thank you. KTV Mix Vlog, maraming salamat sa pagpunta mo. At ganun din sa'yo, sino pa ba? Sisi Kuy Jane. Ayan, maraming salamat talaga. Maraming salamat sa inyo talagang sa inyo dyan. Uncle Joel, Sir Ryan, ayan, Ray Grace, thank you so much as a family ni
Posadas family, thank you so much sa inyong lahat. Oo. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap at pag-asikaso kay KitKat. Thank you so much. Ay, at ganun din sa iyo, Ray Grace, mega load shoutout. Maraming salamat sa iyo at sa pag-support at pagbigay ng load kay host. Thank you so much. At maraming salamat sa pagtulong, sa walang sawang pag-support. Maraming salamat. Ayan, kay Uncle Joel, Sisi Kuya Jackie, Ram, Jane, KTV, Wilson, sino pa ba ang hindi ko nabanggit? None of the above. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Kita na tayo sa sa susunod na mga nagla-live. Ayan. Maraming salamat sa inyong talagulo lahat. Oh. Ayan. So nadagdagan yung WH ko niyan sa pag-stay niya sa akin. Migoy, pagaling ka Migoy. God bless, palakas ka para sa operasyon mo ha. Ipag-pray kita na maging successful ang operation mo. At saka yun nga. Maraming salamat ha. Pagaling kami, Goy. Maraming salamat sa pag-support. Ayan, guys. Mag-out na ako. Ingat kayo lahat dyan, guys. Ingat and God bless you sa inyong lahat. See you around. God bless us all. Bye! Tita, bukas niyo daw po. Hindi na po lang daw